Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassallallahu wassallam wa baraka ala abdika wa rasulika Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man istana bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa ummahatina wa li jami'il muslimin wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat wa liman kana alaina haqqun ya rabbal alamin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. واجعل ما تعلمنا حجة لنا لا علينا وثقل به موازيننا يوم القيامة برحمتك يا أرحم الراحمين. Pagmintan si Allah Subhanahu wa Ta'ala pakambarakan niya raktano yang kaya kanilimod tuno tarimaan niya raktano ya kasabapan sa kapakasultan sa surga. Amin. Ang tutulan sa ngay mga kapataoras pangambarakan ng Allah na sumuri-puri si ko al-khulafa ar-rashidun. Sumuri-puri si Kupat pamutuan tano sa Al-Khulafa Ar-Rashidun apaga na ito miyakwato na tutulan bandingan na sa Abu Bakar na talulugon man ni Umar na talulugon ni Uthman radiyallahu ta'ala ani sahabati ajma'in na ipakorin tano si Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu wa arda. So Allah subhanahu wa ta'ala kagiubuli niyan so nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi napad sa pinggalibo ko Allah oriano kaya baliw nabitano kaya baliw niyan si ko nabitano sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi na ini pamimilis kanyan o Allah sa mga sahaba man pinili o Allah sa mga sahaba at baloy mga duka pila o Nabi sallallahu alaihi wasallam miya baloy sa mga sahaba ada taro mga bituon. Yung bago ba sa English, stars. Biayhim iqtadayna ihtadayna. Sadid sa bulin kakiran ala diwan. Ipun ki Abu Bakar. Taman sa muri-puri. Asahaba. Amiyawiyag. Sa giliyaw lupa. Radiyallahu anhum. Nasadid sa bulin kakiran ala diwan. Nasabi sa benar. Amiyaturukaw Allah subhanahu wa ta'ala. So mga sahaba radiyallahu anhum. Nasira ni pinakamapya. Sa giumato Nabi sallallahu alaihi wasallam. Andi dinan kakabuloy a pinakamapya umat asiran din sa mga pagtao at pindiyat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nasadin sa sahaba ay pinakamala oras akinipagpudaan niyan si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam agu kala akya pangungunutin niyan si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam nagitinabi kala akap kababaitan ron. Alang tanong katawan ang bida-bida so oras, so kala oras, akin ipagpada ng mga sahaba sa ikaw Nabi, sallallahu alaihi wasallam, adna duwong ragun, adna piloron ragun, adna pipiraron ragun, adna pirabuka, ulan. Na iman to, na ay tanong po ko rin sa Al-Khulafa Ar-Rashidun, na skaniyan si Ali, radiyallahu anhu, mibibida, si ko talo, o di nasira na pat, ang mga Al-Khulafa Ar-Rashidun ikay no to, kagi ay namimbiter yan na so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ang isaon pan nas kanya ni pinakamarani si Kupat ang mga al-khulafa rashidun si ko katutungan ni akiran ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngunyan silang tunganay si Abu Bakar, si Umar, si Uthman, Abu Sa'id, ay no ilangon Quraysh, langon mga taga Makkah. Ug pinakamarani kiran na so Nabi so Ali radhiyallahu anhu to kas kanina tengod minsan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kadung pa na ikaw na niyan na niyauna-una sa kanyang pan mag-Islam. Dakotan ng buwan na insyaAllah amay. Agus kanyan pan so mama o di nawata mag-Islam so Ali radhiyallahu anhu na igagyan ba na sa pulo ragun. Sa 10 edad. Na iman to na sumaranaw ramig putay na din pag-Islam. Boy sasabutan ng maranaw balik Islam na so Kristiyano agupan may Islam yan kata nagi maranaw agupan mi simbayang na isa mambuha balik Islam. O bunga di simbayang na makakapir ka. Na sumaranaw ay nakadakla na maranaw tabi-tabi na makapira makambalik Islam. Lang ay bisin ayo supadiyo. Ya kasi nga singaman sa maranaw. Makasasayan tanong sa salida a komedi. Kala mo na suno maranaw nato na
Nang nasunin na, ya kasinga-singa. Mamuasa, ya kasinga-singa. Kasi kung 5 waktu na dipsimbayang, ano yung kapsimbayang yan? Tarawih. Ini tarawih ya sunat. Baka magkakapir. Nasa 5 waktu, baka kakapir. So kita gakanon. Nyeleng ka, ya kasinga-singa. Ri para depo nga, may pigu, may mirpium, may kapay may panimo kena, may tutupi piya, may kakapakapal pa ni sambayang nga, nakotson, na may kasugo na tuturug. Kung may na 1 a.m., may ka na, wala sa 11, sa kapipita, kabanto na ah. May ka mo misagi maranaw. Ha? Allahu Akbar. Sana de light-light yung sayaw? Nailangan ka mas miyaw na sa light-light. Aso may duga ka man natutulan roo, sa ingad. Sabasa ka. Nasutigin so imam mami. Mamaya ka nga ni kapag imam. Kadino malaki ka sa light-light. Ah, may kapya tanong kay imam. Tama ni mato na din pag-Islam pipiya. Kas kada pati pinangamawatan sa mga darpaa. Kandarwa ka at sumuanon. Naskap ni maunaw-nawn. Pag iniwan sa light-light malabong, mamangailangan sa mga kininikab. Makailangan sa mga kikukumbong, mga pasiseminar, mga hafid. Subhanallah. Mata naki. Puasa dapat nakadaklan na katanong na si kusambaya nga yan. Nakaida, si tanong sa mga light-light, bari mo mga light-light sa ranaw. Ka-ignorante sa light. Baka daw makailay sa light. Subhanallah. So maranaw nakataya, niya pasad sa Ramadan, niya kadagdag lang manaliman simbayan. So tigira Ramadan, na niya kadagdag lang bisita. Kapno-pno so masjid. Na niya da sa Ramadan, na bu niya lamba na so titu anto na kipamilya sa masjid. Dhahab az-zuwar wa baqi ahlul masjid. Niya da so mga mamimisita sa masjid, niya abu lambo na so titu. Akibabaling sa masjid. Kira pa kapag ni Ramadan, may kadagdag na sinilas, ibig to. Namapalan sa Ramadan, niya di man sa mga sinilas. Niya matayip man. May kubur man sa kadaglan. Ano man kapag agboy ng sikukuburiran? Amay man ka, mau masok Ramadan. Allahu Akbar. Na, pitiro ka. Na. Miya kapir pumano. Ano man ikang balik Islam yan? Ano man ikang balik Islam yan? Puasa man, Ramadan. Miya ka? Maana, siko sa ragun na miya ka duwa makapag-Islam. Kapusa. Si man sa Hajj. Sana may biro naman tao. Ano miya ng bayang? Ano miya ng bayang? Roo, sa Saudi. Ka-before na di simbayang. Yan na may agpun man ang bayang sa Makagu, Madina. Ay piya kasi nga singaon, mako sa Pilipinas. Di man, na, bitiro ka no, makapira makapmurtad. Ano sa katawron? Tigu sa katawa, bulayo ka, sutigin suba pa akan. Napitiro ka na ito na ito, bapa, miya ka panika, di ka nakate mo na, di ka man simbayang. Ito na itigin, bantingin na milyon na kasambayan, sakla na milyon na ka. Langon tanong katawan nasa Makkah nasa sambayang ro na magatos gibu. Ibalas yan, magatos gibu. Maana makapli makarwa wakto, pera half million. Pwede kung sa mga sunat, isap na 200,000. Kagi sumuba apa to sala so kapkatak pa si kusambayang sa Makkah, agu Madina, nasuldun sa mga paralo agu sunat. Nasa sunat na subu, magatos ng ibu. Sunat na luhur, 2 karakat, unaan, pira, 200,000. Ibu kapat karakat, na maka 2 ka makasala, magatos. After luhur, magatos, ibu man. After maghrib, magatos pa man. After isya, magatos pa man. Nasa sa may tire sa karakat, na magatos pan gibu. Maana si kusalongan na sobra 1 milyon. Na usungod ka pan kami abatal so abadas ka nalamin niyo ka na may abadas ka na sumid ka man nalisunat ka man sa tingin na tahiyatul masjid na magatos
Gibu man. Maana si kusalungan na kapagaya sa sambayan mo tao adi sumayang sa Masjidil Haram na 2 ka milyon. Nasa katano, ada tanong rumamakaso, mga miskin. Sana all. Nababa sana all miskin. Naso, binilangiran. Naso, nabadi simbayang sa Makkah. Nasi ko tanday ko yaw yan. Naso sambayang yan na di kiraut sa magatos gibu. Ngayon ka, maana sa isaro ka sambayang na yan timbang sa liwa Makkah na tanday ka yaw. Inos ka, napanabenarin ka, amakap ni ka di ka. Kapunro tariman wala sa sambayan ka na, adin na magatos, di mo nga. Asigurado, kisulga sa surga, insya Allah. Na kay, may tama na ka din mamadak. May tama na ka din mamala sa mga make-up, mga abaya. Katanda kan mga panay ka, di taman sa miyatay ka. May bateno so may trending man sa Saudi at tutulan a 2 ka tao a couple Indonesian couple derudupa ayagal buko mama na basurero na tomini mo sa pirak si kusud a 40 years patpulo ragun ayagal bakya na kapamasura. Pure sukater o mga Tagalog. May pera sa basura. Yan kasi ito naman maranaw, may pampers sa basura. 40 years. Initi mo yan si Kukya Panay Kadikiran ang derudupa. Nato ninibda din na kapasadan, umantingin gawi na sibay ako sa 1,000 rupiya. Kag itipirakiran sa Indonesia, ibaras ka na 1,000 pesos, uman, gawi. Napikirang man, naisibig ko to si Sulda, 40 years. Mataan, pero ikati mo kapira ka. Nakata, may kapat pula ragun, may kapunay ka di sila na derudupa. Nasa maranaw, pagkabaga na ipipikir niya, taraka, walay, api na parkingan nun. Kata, may terapi kami saan sa ginanakawingan na, panikaran yan? Risan, pamatang ko Allah, kasudu atrak, avansa, agu, ano to? Fortuner daw to. Raptor, nasisiran ni perting salok-lo kakarsada. Sing salok-lo kakarsada. Gi, awida ka tanong mga maranaw. Manisa na mga laytae. Miya kay tito to no ilalan. Nato na pinipili na ron, dito na pandi, parkingan on both sides. Mula pa na, double parking. Inusakta no mambu, na ino di ka patakalin, kapmalibad na parking. Iyan di ka tanong ranaw. Dahil nga mga bitikan tanong. Nakadupungan na panagito di mga kapaparking, ayapan mamaraw. Ayapan pumuno na masusukan na di ka mga putiro. Tapi kami ali, tapi di umyo ko masaging seminaran niyo. Kaya ano siya kiyagitan. Kalita pa baka tubi, di ta baka sir bato ka to nito, layong ke. Nananaw na tanong sama sa luhuro. Nano ka makaliw ka no, naputo ko man sa marawi. Sarami buwa ka na malabang. Maging si malabang. Ya karagar lagi mamubutatan no, kadi ka mataw, di ka kilugara. Ginawang ka, kakuha ka, suka benar ka? Nyatimbang ka. Orang bu mawaraw ka mo, napakitimbang ka. Dia widakal tano, mga maranaw, ibig. Na ino di ka mamudaway, akada ka lang nakatano, di namada ka lang maranaw, na mas kababay na si maling sa paragatan. Kamasro niyan kakwaso, kabenarin na di sa ingedian. Doon yan tano na mga maranaw, ibig. Ya karagar dulu na so maranaw. Kada abitikan yan, kau manisan na aya mayor. O manisan na aya bariw. Kaya buka pa katanong maranaw, na makalay sa gadung. Ito na so gadung. Ito na gadung. Sondero. Gitu bi kapakatiyo lino,
Merana kaupun makai sa sondero. Naman sana mi perking pipiak. Ini dengan wana sondero. Napakasuka nga roman ni traffic enforcer marana. Banyak mendisengan. Nyelengan sa marana. Mas pag-adatan na sulit pumupo. Adi so lagi dia na Muslim. Ya amamsa. Amay kasi sa iligan, Allahu Akbar. Miya ka pepe ka perking yan. Miya ka pepe ka pelugar yan. Mada ka putano na. Parang aman sa uhay isa. Kada ka pa ko saan? Kuya, miya ka napas. Mas tunga miya ka napas. Kadi sa mada ka pa ko. Amay kasi sa ranaw. Allahu Akbar. O mani sa karapan, after. Di ba kagidam tanuanan? Anamiyara, tang-tang miyanog. Udak makalarga sa pipi, ano man na tumyotok. Inuto, da karapan. Ay, kabi ang marana, sin i-twerking sin sa pantapataga, o penuh ke sin sa igo niya. Na, tumapad pa lagi babay, mama, nasin sanok lo kakarsada, bada makatrapik, taman ro. Ay, lang tanong, bagu-bagu. Nami kada-kada latar polim. Congratulations, alhamdulillah. For passing dagiraw. Nadabu ke saling sa inged. Bani pa kadakan sa professional, batang mo kebuda. Miya kadakan sa teacher, batang mo miya salingat. Bani miya kadakan sa attorney, mas miya kadakan sa sumpakiro sa didikan. Miya kadakan sa doktor, mas miya kadakan sa sakit. Yang ada kan su engineer, mas miya gabagba su karsada. Sorry, nasabi. Oh? Digituan. Tabi-tabi ya. La ilaha illallah. Na lagi dito mo, to be fair, miya kadakal sa ulama, mas miya kadakal mamuso haram. Miya kadakal sa ulama, mga ustada, mas miya kadakal sa zina. Yang ada ka so di manginom sa pakaberg. Ino yung mga day. Dataro niya maranaw na dataro kaderudus bud na. Kanabab kipuro ka ba din? Kibaba. Dapat na pagkapiapia sa ingad kano ka lagi dun sa dunia agu akhirat. Nalangon niya kadakal so miya kaswaon. Niya kadakal so miya so ko ilmu akan dunia. Agu niya kadakal mamusok ilmu sa kapag akhirat. Ninong yung masusuatan no. Sobra tanong sa maganda sabar kung na ba din? Kalid. Kaya giyuto. Matagas yung loso, meranaw. Tabi-tabiyan. Allahu Akbar. Na si Ali bin Abi Talib, radhiyallahu anhu, na may Islam nasa 10 edad. Na si man si kumasa una bisu sallam, na inukapan pag-Islam, kaya may tuturo ito na ready ako, asuram na kan, supak na kan, so agaw mo mga loksan. Nakagagatan mo ito. Nasa katano na, ino ka di penikah ba? Kagay si Omi kerarangitan. Si Abi di Parium. Ino ka din muli sa haba? Kagakapir ka roon. Kamakomar ka so Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam patay ako. Niya patay ako yung Omi. Nailaman si Ali sa 10 edad niya miyang Islam. Banyak pipikira si Abu Talib. Banyak pipikira sa mga antiya ka na niya patay ako yung Randi. Ano man tiyuro ako Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ngayon man ito na niya kada-kadakalap ka nagta. Ino ka di turil, di ka bayay Omi, di ka bayay Abi, langon din awid akal. Allahu Akbar. Nag-ipenutulta ni mato si Ali bin Abi Talib, Abul Hasan, radiyallahu anhu. Sekarang si kapat, si Al-Khulafa, Ar-Rashidun. Na sekarang panidato, ulangon, sekarang paniloks, o dua ang mga kamudaan na dato, si kusurga, agina si Al-Hasan wal Husayn radhiyallahu anhum ajma'in. Sekalian pun hafizakallah syekhana. Jazakallahu khairan. Sekalian sukaroma Fatima awata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namun to ka tengdemin sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na miya kamong pen si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tantud na miya kloklo si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na igira penutuntan o si Ali radhiyallahu anhu na miya kada-kadala kapakaya mapikir ta after unta. Aguya mala na dibtuon so oras. So punutul ki Ali radhiyallahu anhu nato na mga di pagunaan niyan. Tunay pagunaan niyan. So kaya biya taon Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anta ka so punutul so kawaraw ya Ali radhiyallahu anhu.
So, kalak-kalak ya Ali radhiyallahu anhu. So, kawaraw niyan sa jihad. Antaka so kalain ni ilmu, ipaganay penutul niyan. So, kautulian ada to. Antaka ipenutul niyan na so kala asimba. Ya Ali, antaka so kapian niya ni paramay. Ya, ada kala penutul nun. Nasa kato ni penutul nun ka. Ha? Penutul nun ka, nasa karata kaya ada. Tama marites ka. Kabibilangan ka. Ha? Ya talawa nga sa pangidaan. Mawaraw kasi kulok sa ka. Ambog ka. Tegaw ka. Ah, madar mo penutul nun ka. Lango badil. Marata. Lango negatibo. Subhanallah. Kabumuklo nga sa simba. Kabumuklo nga sa seminar. Kadeket-deket ka na di ka umumpa ka uma. May kasusya ko taba to na ay mauna na sa Prancis. Subo-subo na din di. Pego, kapag unod sa kota ba to, buda ba, bumati na makalili ka sa lalan. Kaya naman nagyakada-kada patay, yakada-kada ka. Matang, o di mo upsuwan na ka na, malaba nga seminar, di ako sensong ibig to. Mato, nagyataguan ka sa sawan. Alakan na sa Facebook na, kaya da siyang miyaklid. Maalak ta, mataan. Igira malo miyak kang musutarang, la ilaha illallah. Hindi ka tanong ano mababayat rin, hindi betul. Okay na, sa mga padaingan, dadagay da. Disgrasyaw. Oh? Sibu saranaw. Kada abiti ka no mga driver, langon mga kasiro. Na niya kay titanok nilalan, na niya kang ganggang kapaningi, kan driver. Ya kan sana sila na 4 lane, na mga ninay, inutigiran ng boli mo Allah, ag yung mga karsada sa ranaw, nakanabo mangala. O mangala, madagalak patay. Sagad ka man? O di ka kadisa nga nadam truck, Fortuner. La ilaha illallah. Yung nang marami, mga traffic light, mga rules sa karsada. Ito ang mga stripe, ada taro zebra. Ilabuti yan bro. Ha? Subhanallah. Benih betul sa ko posto mga ulama tanong, taufikan mo Allah. Iman to may pasad sa eleksyon, na iman to na kailan tanong sumur ka. Amya katalingo masaranaw. Kailan na mo to sa Facebook. Sala ko subad petay. Sala ko sub kedurat. Sala ko sub keda adiden. Ketoon. Sala ko sumiya kadak-dakla kedisgrasya na sala ko sub bunuon sa sulda. Walay niyan gid i-resulta. Rarad o suburno. Kami ang taling mo to sumur ka. Kate, so naman sa iligan, na pumatay ro. Da, suldan sa walay, bang ada, da. Ada suburno yaran. Nasaranaw. La ilaha illallah. Balilabog yung mga ina, tabi-tabi, inipakalayaran na 3-in-1. Da iman to kawata abarm. Kawata 3-in-1. Ha? La ilaha illallah. Nangate, gipinili iyo, natlo ragun man ada light. Kung na-schedule sa'yo light iyo, may di ka no sa light? May di ka no? Ganda sa light iyo saya? O maintain? Gada? Kung na-schedule iyo, pagbitan siya sa schedule, na di mo ka tumano? Taya so schedule. Walang kwenta. Ana inged ato na pitiriran kan. So laita mi mas madakal sa oras ada. Laita mi disuad na. Nabod niya kala mamusubay dami. Oh? Sir kan lagi dinan? Pitura kita more. Kuda tin FKB dami na 200. Dati na FKB dami na 200. Na iman to upgrade so light. Na mas madakal pan sa oras ada, like na iman to na kibili na 400. Ano to? Ba't niya takap pa? Ang mas madakal suda? 3 years, ganyan na naman. 3 years, lubak-lubak na daan. 3 years, patayan. 3 years, murka. La ilaha illallah. Sa katano, ang mga tao sa barm, we deserve better. Niya titid na masa at titigurtano.
Nadatalon makaslang sa maliwanag. Di din kada sa listaan Aguilana del Sur, one of the poorest provinces in the Philippines. Din kada sa listaan. Na madali pa nabukid nun. Kami, niyaberton sila ni Mig Subiri sa kababawan. Kay mato napud sa mga nitamok na bukid nun. Katawan nila no? Bada sa pansupod napsungpon sa bukid nun. Kapara si ko mga barang-barang apkailero. Yaw-yaga, bukid nun. Na inudi ko yagalano din sur. Bada mga palaw tano. Bada mga waterfalls tano. Bada mga ragat tano. Na kaya inudwo na ranaw. Tainitya na ranaw. Piyang masuraan na ranaw. So uman so mga kalasan tano, miya nga upaw, piya nga pupupukan. Na. Mga waterfalls tano, dap na sumunga, piya ka nakalaka. Na sumungkong pantabi-tabi, ay, rila-rilay ako niyo. Na yun pa nga totoo, na so mga, basta, tiro ng soker, nabatian niyo, C-O-N-D-O-M. Nabatian niyo? Ginanin niya nga totoo nun. Mana so mga darwa ka na ron, so. Ang panabsungan ng mga puro apalaw, linimpi yung mga tagroo, nagitin niya nga totoo ni Ran. Pero sila ng darwa ka, miyas mo ka sa lupa, nasungapan sa puro palaw. Nakiamur-mur ka na lupa, napukimurkaan ka pa na palaw. Agiyan kaya lupa yung matusaran, di pagtuan. Kakiamur-murkaan. Ngayon yung ilupatan mo, bed na pagturun. Napigilan na kiamur ka masuran daw, ka ay bumila muna tolo. Katolo nga gu, kaduluga miya puno-puno aswag, mga maranod na mga aswag. Langon na kano mga tingik, toxic. Ano niya nga tatago sa mga pipiyas sa ranaw, langon miya nga ada. Kakiadaan sa baraka. Nakiadaan sa baraka giya baba, napiagi apor na pagkikuan ka sa baraka. Bumati nakatagunan sa mga dinosaur. Ang talalangon mamatay. Kaya ka mamsa. Paano ka pagyuga ina? Asuata ka na kada sa one night. Ito no to. Paano po kunot subay si kumama? Ano sa mga guardians? Ano sa mga ina? Ano sa mga ama? Dengan may kayo pa. Asiwata ka ba na dama ka? Dali. Ino ka di mabawata? Adela buto kaon. Meron naman to supposed. Kada ka miya sugata age, virus sa gintirwa. Ano, may ba't yan to? Islamic City of Marawi. Na miya kada liro din zina. Paano ya di manggulawla? Kasa illegal kagay sa iglesia Kristiyan normal. Kapag katarasun sa pagidaan pagkatarasun pagidaan. Nay, boyfriend ko po. Natay na. Tuloy kayo. Pakainin niyo yung bisita. Nasaranaw, ano lagi dito? Pagidaan na kan. Di lagi din anta kami swap na nan. Miya swapan? Adin ko na lagi din Kataw na kan. Asumama napsum si kuwalay ubabay, akataw niya na pagidaan no tuwatera na bubay. Nilay niyo, inisugan sa maranaw. Na prida ako nino kanya putirwa, sinya miya kuwa sa, ano miya kuwa? Ano miya kuwa? Ano miya kuwa? Yung lima makinig, ano ba cellphone? Before that, ano miya kuwa? Ano miya kuwa? Di nagpakanto kon. Kate, sa mga kanto ko na nagigiyan. Ano miya kuwa? Di nagpakanto kon. TV, cellphone, Christian na ba? Ano miya kuwa? Sa eskwelaan. Sa eskwelaan. Antag sibsugo sa kasayaw.
So mga teacher. Ha? Bana ka pa magbilan sa madrasa. Adin? Huwag na matuon. Ingkay no, so supportan sila ng madrasa. Pero ilan naman sa madrasa, kung di sila noon? Mada, naudi, ito na isuwan, gawingan siran. Nasa eskwela na tabi-tabi, katawang pa ni teacher. Na pararakira na si teacher. Ano bis niya kag yung amiyo sa Prince Charming? Sa eskwela. Naman ni program, di sila ni paka? Kako makibay. Papakapon niya, ba sila na mainlab. Niya ko markaswata ka tabi-tabi mo, takabanto na. May sabab ki teacher. Ano niya ka po nag-i-J's pram? Sa madrasa. Makapasa sa Tanawi. Ano niya ka po nag-i-senior pram? Natunay siya senior pram, tahajud. Ha? Ang pa na mga dance-dancer o, nalawang ano, pakapsiyaon, na tumitinag ka na siya sabi-sabi. Tumitinag ka, na, sa mga babae na may steady, na sa mga mama na, mapasay din na transfer, Roman, na one night na miya kapira kakapati sutian wata ka. Piya karata-rata sa ginawa, nasepsi na ka naduduro ulit, tutulad ka niya. Kadingil kasi, tidak kilay. Na may ka-awarding, Queen of the Night, Sash. Nasuinin na maunaw na. Kung masawalay, amairan naman si wata ka, Queen of the Night, Darwaka of the Night. Nilay niyo? Di, amida kataniman to, kapya nga ka-Christian na yan. Nasa pansuwa sa siwata ka, nilidikot sa sala. Nadiga ka mamsaang. Naoriyan yan, mga Christian. Ginan ka kuha sa kakilas. Kabata da mga kilas. Kung na ipagumatan o sa kakilas. La ilaha illallah. Pakakilas nga man nagiwata ka sa maray, kaya bukaan. Gib kailangan ng mga babae sa emisiwa, aga gawin na si bisaliwa mga katijiran. Paano ka makaliliw? Napudi na mga mama. Na ay nakatengo, nadikilas itong harindarwa ka. Bumati na makumar ka pa na pagpun sa dance group. Nadi nga din. Yan na yung sumiyasaran sa emisiwa. Foundation din na sa mga babae na nininmikap na mga bedung. Pimboy ni kawala ataw, na mininikap ka sa bedung. Na-costume na mga bedung, ato niya kung sirap sa eko, namin di siya. Mata naki, lakadakalak na insan na fi ahsan takwim. Piya wallah, subunta na ka, na baka ba minikipin sa bedung. Ngayon ka, yung nakakuha sa kakilas, tabi-tabi yan. Nabumarata sa kakilas. Ugay na ukbali ko na darwa ka, ginak ka. Kilas, kakagawa mo, nabaka pa ka narakaw, da kang banay doktora. Nabaka pa ka narakaw, da ka makaturni. Nabaka pa ka narakaw, di ka tago na ginauriyangaran ka sa LPT. Ugay na pa ka naraka ka, amay kakiala ka adunya, na telekodan ka alungan na mauri. Ugay niya nakadaglan na miya bimbun sa kakilas. Halangon ta niya katawan. Langon ta niya katawan. Basta di kilas, na ayad na maraniro na di sumbaya. Basta di kilas, na 90% na di sumbaya. Mata-mataan. Bata na mga kilas, isa ka kilas na di sumbaya. Ayad naman na dipsimbayang naso, teacher. Paano? Pero kaya sa unang naklas, iskwilaan, napugtong na ako po ng mga teacher, o di nasunso principal. Zakaria, pangusya ta nakasuka pa ng bayang, kamiya, kadagdag kada teacher, ka na dipsisang bayang. Sa kami tingin ng mga senior, naman ang bayang kami, na sa mga kangudaan ng mga teacher na, siyempre, di makapagabades ka, pito lapis. Ay awi di akal, na yababaloy na idolo mga wata. Kami ang makapasapasang, kami ang makapasad na mga cum laude, magal na cum laude, suma cum laude. Launa laude. Na miya kapasapasang kapag English, miya kapasapasang ikasul sa mat, na idol no, wata aka adi,
sembayang. Ya, kala niya mabu idol na di mabu sembayang. Nah, nyeleng ka. Ya, karagado lagi mabubutad teno. Kaya kailangan mga wata ang mga role model na daakiran sa Islam. Tabi-tabir. Nati, ito na yung yaso, ito na yung future tano. Amay ka, so kumakapat sa future na isap na, nabibinasa. Ang kabataan ng pag-asa ng, nato na yung yaso, amay ka, so teacher, mabibinasa. Tabi-tabir. Sa akong mga wata o puda mga ulama, na piyakakilasiran sa iskwilaan, nagito iskwilaan, si Samarawi. Si Samarawi. Na ililista sa mga birthday mga wata. Anay sa award, na ililista sa mga birthday mga wata. Na umay nilinaw teacher, kawawa na mapitak birthday, na ibumasa niyan sa cake, nakundak niyan sa parents. I-surprise natin yung anak niyo po kasi bukas birthday niya, hindi niya po alam. So mga lokse na mga Aisha, si Muhammad, si Khalid, si Zainab, and now la ilaha illallah. Bedbesam nga ngaran sa ngaran na Muslim na style Maria Gusi Cardi. Nilay niyo sa mga Kristiyan, miya kapasyaran saan naman ay kadadang tanong. Miya kapasyaran o da mataan pau kagridan sila na sumakom na ulit tapuan. Kapira-pira man di siya din birthday, bayo sa lima. Pero no. Ibut ko Allah, kaadna betul ni man to adi birthday. Nah. Amay ka New Year na 10, 9. Na may countdown, na zero na miya, itipu-tipu ka, baka purukon. Miya na kutupan. Ayer ka baka puro na so Allah, salingat. Kanabaso, New Year, kami muli ka pa na Tuhan, miya lengap, ya ka naklag ka. Allahu Akbar. Di lang na to, na miya ka puro, inutaman ni man to na isa ka karangkaw. Dengan na makapuro. Dengan ito mapikir, mindset ba? Na may Laylatul Qadr, nadipo ka na. Oy, Laylatul Qadr, nakano din na. Ano ka pagumpiatan, no? New Year naman isa, nabubulkan niya na may Laylatul Qadr na torogos. Di tayo di makapas. Nato na iba lagi seminar, makaliwa mo na, so pati TikTok na, pati TikTok. So, pabu-birthday. May ako mag-iawata, ialim, sa wali na pumburaw. Tiginin na birthday kan. Nalangon kami sa kaklas, hindi kami tigil di birthday. Nato na itigukar man yan. Zakaria, miya karagurugan i-explain si Kuwata. Aso ka birthday na, kayo to, kaisa din ka klas, tadi birthday, nalangon na classmate na nalangon, Muslim. Nalangon pun po ko sa mga looks, akiawid sa mga gift. Paano ka pa ka ito? Paano mo ki-explain? As ka na correct ka, na sila ni wrong. Paano mo ito mi-explain si Kuwata ka? O pa maabi, na so 30 ka tao na wrong, na sakboy? Correct. O pa na so mga parents siran, nalangon da sa butyan, na kanubiyad na? Ginani ka babuli, wag mata na stranger. Asiko 30, anta ka 60 appearance, naibog ka to nakaw natuturoon na, isa ka kupol. Paano ka nagpakapas? Paano ka nagpakapas sa kabuhi sumasapar, sa di ka pa kay music, so TV sa walay, nasuwata ka na lang, nasuwa niya na wala na lang open so music, aguso TV. Paano nga pero ano to? Niya karagaragan so kambiyat sa nasa? Takulay, bawal sa music. Ito na, bawal. So, sharingan tanong na 24 hours. So, classmate, nasa may usa ka, gayad, may karaoke sila, na may karaoke na si umiiyan. Paano nga ito ki-explain? So, tigwisa ko mga loks, may agagat sa suldawalay, na makaliw, na may pasad. Dingan ka na ito na ibsu, Wata ka. Saya na diyan di pa kapanambayangan, pukaw na kan, pangdaw na kan sa mga kapi aparangay, at parangay yung Muslim. Na kayo makaliw na kung di nawatan na barang sinatay di biyu, miya. Na makaw masawalay suwata ka na, abi, nung nga di pa ka na so kamiya.
Anda nga nan meswa, makaato ka. Ay po kasi siya pang asawa ta ka, nagira siya sa sulda. Wala na makaliunan namin yung open. Mga padinalang na pag-ida niya. Sa kanya mo ida, pag-ida niya, tinalabakla ka. Pagkakato na di bakla, niya mag-ida, nakabanto na. Makato tanong. Datar ka kumawid sa shield na lang na pumapanar ka. Nami bulu-bulu na pa gina-shield ka na. Gina-shield ka na. Kau pa. Natunay siya na ka. Nawat ako na open. Pamangidangad. Music ka nun siya na. Disco tanong sa walay. Nyailin ka. So kapag gagamay man to. Niya kargerbe. Lagi bisa ko mga ginawa yan. Isa sa parensi ko wata yan so. Da cellphone nila na suda walay. Ayran di ka cellphone na kerumay. Nagira sa mga watera na. Totorogin. Ini kita dila nabitikan. Kailangan na dita mala nga guwata at adita di kasuman sa wata na Xerox copy sa busa kailangan yun isa para ka sa cellphone isa ka mamuin na natutani ko udah kan wakiromay sika sumasang laro mambu sumasangor namay ka makasal mo na kan nakabisturog namanya parang solid, nag-iubog dari sumising daw. Nadi nga kato, nalalangang ganoo, matayo, nagito ni Ketero na takulay okay lang, adi ka dito de. Namay ka makala, nadi mo dito de. Namay ka isa para ka, Tunay turo niyan, siya ka lang niya, sawa. Bangon Peter, aswa ka niyan, na kay Xerox, happy. Yan yung kami, gira man buko niya mamugkunidag suwata ka sa kano. Wata, di ka pagkan sa mga sweets, wata ka pa. Bagas mo, nakayas ka na langon donut, langon cake. Ayun sa kanya lang, may lakate, ay nga ni Then nas true, pigin to sa nakad. Napsiyo para nakaswata ka sa langon. Mamis, nakulay, di ka pagkan sa lollipop, chocolate, nakapagkabi na sa angin pa naka. Nasa ka na pustiso. Na, may lang, di pa ka ato? Ada kilay wata aron? Model. Mga wata, sembay nga, tema demus ka. Nakis ka, nakakapta na ka sa remote. Wata, pababagabada sa kano. Allahu Akbar. Wata, una ka nun sa masjid, katulungan mo. Ano? Ha? Ano na ikatuon, aparangay? La ilaha illallah. Napkagagira, nasuwatin ang cellphone. Di ka pa kayo cellphone na sulda, walay. Puna-buna na niran, adi siran makapsipon, igira pagkilay siran ng mga watera. Igira tutulong siran, sa mga wata, antaka mikwarto siran, adi na disipon. Ayaw ida ka, tigo ito padakan, na igira miyakan na sututungad. Minsan, sa mga wata, amyas kami magaryari, nalangon na wata langon, kisisilpon. Na so mga wata ka nini, bibida ka da, cellphone niran. Nagira ka na, if ka pa diyan nisiran, nakikita na matigir ka to, that is the discipline. Matigir ka, ginawang ka. Kung di nga madisiplin na ginawang ka, da. Di ba, so kabay na panitoon, ito na kailangan yan. So kaulita, nakabay na panito, ito na kailangan yan. Discipline. Ibarat metad sa bitikan, kailangan na di ko di makan jogging. Kailangan na di ko sa 2 cups of rice. Na hindi mo ito ma-maintain, nataman sa mata, natabat siya ka. Ito na kailangan yan? Discipline. Ibarat na 1 week, 1 cup. Jogging. Next 2 months daw. Di ka pa kay. So, kang bago-bago, nawa naman ka. Di, kailangan na continuous process. Uway, marag. Kala ko na pwede ka nabusaw. Langon na pwede ka na disiplina niya. Langon na pwede ka na tuturog after Fajr. Nas kami paginaw kapag jogging ka. Maragin. But you need discipline. Sabar-sabarin ka. Few months, niya lang ang resulta. Na miya piya-piya. Ginawang ka. Mga luloks ka no. Langon na pwede ka sa ospital. Lumiyo sumulod sa ospital. Nas kami mapipiya. Ginawa niya because ini disiplina ka. Ginawang ka.
No drinks, no soft drinks within 1 week. One cup of rice every day. Ay marano to. Pikira aman, marano na 1 cup. So katano yung suki sa anti rice. Mata-matan kapin hintirwa duni sa hintirwa Pilipinas. Bos tama katon ka sa anli. So ligaw man na kalon, kikukumbu. Alam na this. Dapat makalangan na 3 pa. Ay bugtiro no waiter saan ilalagay dito. Diretso mo na dito. Ang tanong niya swayan, mga pasa, di ko ka ginawa. Ano niya kabalik? Hospital. Kabalik ka na. Nyeleng ka. No discipline. Nauban niya muda-gada na so aga matanaw, ipang daw niya na discipline. Puasa. Bang, agung ka mata. Nyeleng ka. Kau daw to. Umanisa na misumin sa kabayan na oras. Yaman to ko sabihan sa lur, pali ko ni gagawin. Dahil na ka mata, nayaw ka pa. Nyeleng, alangon? Disiplin. Kung yan so tamong kakadiya ka, disiplin. Makapuni ka din niya nga, disiplin. Pag ginawa ka subo, disiplin. Langon tama si kuwaga matano na, disiplin. Na kaya di tanong sibutin. Subhanallah. Natunay biso numatakan, na kaya may ignorante sa cellphone na po niya, so cellphone na tungadiyan na. Baka masawali na di mag-wild. Oh, may cellphone! Nyeleng ka. Eno tigo pedakan, gira ko na dia kan silang pekaunutan. Kama kau masiran sa walay na di bebodi ang mga saitan. Api sup nila na manok, na di disiplin ang silang manok. Kati api asakan na ipsepara ka na sa ginawakan. Kaya nakaturo mga doktor as much as possible na dikapkan sa pinirito. Pinirito asda, pinirito ang manok. Lang tama ni kayo to? Sakit. Nanto na niya swa iman to. Kapipita-pita na fried rice. Lunch man na fried rice. Nasuwata ka na may or manasar. Ito naman, fried chicken po man. Ano yan, dinner na fried chicken. Bago ito na yung mga pinakon. With kokopan. Iman to na mga 3 years old na pihinog din sa Allahu Akbar. Ayaw ni nga pinakok. Allahu Akbar. Matang kakuma sumasa. Naad na katuon tanaw mga tao, 15 years old na diabetes din. Kaya man to na nagkataon naka 20 years old na, ay man to na supungal diabetes na pabata ng pabata. Na uditan no magaling. Naad na katuon na ka, si Kupang Orya Masa, 5 years old na, dialysis din. Na. Siyerta no mga loks, pagpuun. Mininis mga loks tano, ramig miyate, nada sakit yan. Kaya no to, discipline. Raw na kamo, dalog, bayaba, the oil. Magana ni oil. Naiman to na, maganmatay. Ilan naman supang ka sa stroke, pabata ng, ayaw ba pinagtabang nga stroke na 60, 70, iman to na nagkataon ka na 20 na niya, stroke. Allahu Akbar. Ni sabab sa gilang tama na niya open. Kadilin. Di ba so doktor so kanang so doktor sa Facebook kasi kata. Si Dr. Kili Manggaru. Iman to na misabo karyan na pumaliin. Bitad pa kakan pipi. Bito ko Allah. Ating mga doktor na dapat na soft drinks once in a week. Ay mata ni bitad. At minam kasako kalagi dia kada aalungan na. Ito na yung alungan ni man to. Akad. Natika pa kayo man na. Akad. Na kayo sumaranaw. Ay niyan. Na ina sa soft drinks na uman ng kaumpanso. Kape. Aknabaan ng 3-in-1 ka 1-in-1. Kalangunanan. Sugar. Isap no to a diabetes. Na soft drinks na diabetes. Na inuman ng kaumpanso. Milk tea. Ano nga di pagmaydi. Isa pa na milk tea. Langon gula. Nalang pan matimos ka french fries. Nalang pan processed food.
So French fries na lana agu timos. Nasa ka timos na niyang kapiyay miyatay sukidling ka good luck. Na burger man ka na double patty pan. Miyatay mga kolesterol. Na magan sumagan na miya katulog kang gagan. Miyatay ka din. Bangungot. Di ba ginaman ikaw sa bangungot igira mausog ka na. Nga nga pag pagraragi maranaw, hindi naman igira yakakanta no after iftar o man isa natulog. Na may kataraw eh. Dahil na isipin nga na, magamin pa na, piya kasi nga siya, mga pasod sa tarawih, na miya ka naw-naw. Piya ka mamasayibot ka. Na may katarawih, na dito-dito. Ibut-ibut ko Allah, kung nami ubay ako na tahajud, nami amin, naknaba amin. Sa kanil miya, ibut ko Allah. Naknaba amin, nami amin. Napikira ka man na, lo kagawin, nami asay silent, ay mabkunan na, so naga mo, imam na mito ko, na amin. Matang, amili ako sa mga pagdaga na, ganyan so, tiga ka na, Allahu Akbar, miya ilay-ilay, sudi, tahajud. Nyalay sudi, tahajud. Pikiran ka man na 11 months na di ka din. Tahajud na may karamadan na. Udin lagi na sudi tura tu di layang tahajud. Runga man kilay. Inogira, anam yaw ba yung di tura tu? Alam na this. Kenapa di? Panahajud. Okay, na mga ilay ka sa naman maana layang miyatrin. Kaso man susimba na kagrinig. Makanag ka sa Ramadan, nadupwat tayo ako angos. Alam na this. Anak na ba di pamuasa isni nagu? Kamis. Ino ilayang mamuasa? Non-normal yan, suda ka kan. Kami ilayang? Pusa. Kami ilayang ka suga libakan na ron kilay. Ito ni kilayang man ro ka. May karagadagan so disiplin. Pero malayang magkaon, may kapiapia sa ginawa. Abkile nga lang una taon na kasakit as kabridi kasakit. Ginasok tinigro ka na iman to na mapipia ginawang ka. Ato ni bagay panutul tanong. Ya Ali bin Abi Talib. Pakaw na tanong ron, si Ali bin Abi Talib, ginasumero tanong kagiya, as kanin sutungad minsan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. As kanin suwata, Abu Talib, aba pa o Nabi sallallahu kasi Muhammad bin Abdullah agu si Ali bin Abi Talib na si Abdullah ama o Nabi alayhi salam agu si Abu Talib amay Ali radhiyallahu anhu na to na magarino sila tengad minsan na ay mambuangaran no ina yan na si Fatima maana so ngaran ni karomanian agu ngaran ni umiyan na isa-isa langon Fatima. Nas kanyan, abubay, kairan bangsa na Hashimi. Kaginan so amay na, datu al-Hashimi. Nas kanyan ipagampagan na abubay Hashimi, ambibuwata sa Hashimi. Mana si kubang sa Hashimi, nas kanyan sinain na Fatima, na ipagampagan ni mibuwata sa Hashimi. Ayun biya kamam sa si Fatima, akarumay Abu Talib, namiyag Islam. Nasi karanyo na butal na pag-Islam. Nasi Fatima akaroma ama ina o Fatima ina o Ali napuds kanin so miya maghijra. So tumiyong galing sa Madina. Apa diyan so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nandiyan na Fatima inay Ali na miya wafat si ko kawyawiyag o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ito pa na misyung bayangon pumatay na so Nabi sallallahu alaihi wasallam apuds kanin pan alumibong. Siki Fatima. Ginan sa pamilya niya, Abu Subangsa, Ali bin Abi Talib. So man so ilan no iyan, manasutik na naman to nickname. Na ina na si Abu Al-Hasan. Abu Al-Hasan kaginan suka kanya nawatala si Al-Hasan. Na maada penraktano yung mga maranaw. Maada raktano yan. Kaya manarko Islam na Abu Nakasito na ada karakter na style Christian ka nickname. Aisha, Aish.
Fatima, Fatfat. Fati. O di na, Tema, Tomitima. Ha? Muhammad, Mox. Abdullah, Abdi. Kata Zakaria, Zak, astagfirullah. Nah, ilan naman, apya si kong mga ngarantan, na style tanong na, style Christian. Kaya naman naging mga kuwan, mga tarpaulin. Kaya sunat na ito na, abu-abu, om. Napeda ka romang ka, nagitipong butur ka. Lagi di Aisha, radhiyallahu anha, da karuman yan, da wata yan. Nato ni ngaran yan, Ummu Abdillah. Lagi piniknim yan sa Madina. Ummu Abdillah. Apya da, wata hindi sunat. Nasa katano, da. Ito ba? Zainab, Zay, Nab. Alam mo din, balay mo yung style Christian. Na sa mga Arab, sa mga Muslim, na pwede sila panbabawata, naad na mga ngaran nila gidanan, kang itibuturan si ko mga wata nakakawatiran, insyaAllah. Nakaisaktanon na da. Kapuno suwanganan, kasumaling ka sa ngaran sa Facebook, Abu Abdillah, tidak ka pangapangaw, mananawata ka dun. Bilang aming gulis o agamata ng sa mga Islam, strange. Dagay galubok sa ginanalagdanan, galubok. Ang panasalakaw niya nanikinin, ilano, Abu Turab. Abu Turab, ama o lapot. Ama o lapot. Namastay pleno to, di sa Abul Hasan. Natunay po na naging na Abu Turab, niya kaysa, na Jesus tayo kirumayo, may kambuno sila kung nagusto ka rumanya na si Fatima, may kambuno sila ngon. Normal. Anda ka po katon sa opo, lalima ka, buno. Maanainom na lima ka, buno ka, mga pusong bato. Normal, so kirumay na budungagu, riya. Normal. Ino saka, naniba, mother-in-law, father, di nga suldi. Kanormalanan. Kaya naman, bukos ka mangusika rumanga, baka naman bukuan. Kung ang sana mo yung mga makapira ng mga bilag, nakakabaya ka, nagyawata kay man to na smooth. Hindi sila makabuno. It will take time. Man to, nasukuro may nabing buno, magagawiin ako to, I love you. May buno man to, mapita, nagkakapatay. Ginani, karo may. Di nga siran, suldi. Na, may ako makonso, Nabi Sallam, si Kuwanay Fatima, Abu si Ali, radhiyallahu anhu nga, tigin ito kuwatayan, ano si karumang ka? Tigin na miyak ang buno kami na lominio. Miyak ang buno kami na lominio. Nandun miya to, nung Nabi sallallahu alaihi wasallam, si Ali, sinyangon miya to, sa masagit. Pabaad na mga infinity. Mga restaurant, si kumiyaw na masa. Ay, gusto ko nakanawa na yung kagusto, masagit, Allahu Akbar. Nabi man to, di nga katoon sa wataka. Ilan yung sakuan? Hindi niya type infinity. Ano yung type na kuwan? Mga pizza. Ilan yung sa mga pizza? Subhanallah. Pero kung niyangon si Ali, Kom mi abaturab. Pag naw ka abuturab. Ngayon to, kataw niyo so, masaw na bisa lang na da tiles. Da Arab. Ay nabsujudo na ka na, lamot din. Na yung nga niigaan. Gitiro nga kaila, kapopubri. O Nabi, sallallahu alaihi wasallam. Nangito, miga ko na, lumikan ko, so lapot sa bunta nila, nagulik ko diyan, nagitikya bituin sa Abu Turab. Na ito nitigi Ali, maka na ahabu ni maunada bih. Natigin, natigin yung pinakakabubayan na kanil tilurakan. Abu Turab, kaya na miturakan na so Nabi, sallallahu alaihi wasallam. Sa kanil pan, napagari sa kanil no Nabi, sallallahu alaihi wasallam, sa muakha. Kaya no to, ito na itutulan roon, katawan tanong, so makatugalin so salam sa Makkah na sumiyong sa Madina. Na umani taga Makkah na ad na tinduiyan barat taga Makkah ini na kumakoma sila sa Madina nagyai pagaring ka. Mapasado to naskama mo nagyai pagaring ka. Gili ni Yaswa. Na umani mga sahabat na ad na mga pagaring yan. Kaya no to kagi mga taga Makkah na dilan kada tunay suniran sa Madina. Kaso mga taga Makkah na mga businessmen, mga padagang, na sa mga taga Madina na mga kababasok, mga kurma, na siman sa Makkah na kang business, kaso di mamag, Hajj, na business.
Napikira nga man, na pakasunga nga sa padagang si kung mga dimbaso, katunay suwan yan. Di niya katutunay yung kita, kabasok. Napakasunga mo sa pababasok sa mga padagang, ito nakabasok na sila po. Ang bigla pang sabitan, na iti purpose sa tigubagubas sa unang isan lang, para so kailangan ng mga taga-Maka, sa taga-Maka, nanibigyan ng pag-ready na taga-Madina. O balay ka, kautos o siringan na ka, nada taon ang balay ka. Naman sa mga taga-Madina, niya makagina-ginawa. Kaya nagyan po sa tutulan, sa kataong ko mga sahaba, si Abdurrahman bin Auf, taga-Makkah, na pinigipagari isa ko mga sahaba, unang isa lang sa Madina. Na kung mga pagari siran, namito na siran. Na tunay pituro taga-Madina, hey Abdurrahman, panginisirin kan sa Impero Madina, kapag ako si kung mga kawasa. Niya kasyot ni si Abdurrahman bin Auf, ay niya minipagarian na, pwede ko mga kawasa sa Madina. Iman to, na bagiin na kan, so tamo ka kan sa loob. Bagiin na kan, narakawan so sa bagi yun. First meeting, nasa maranan na, dakamit ng maklaws. Nato na, niya libre nga. Ano ang kalibre? Dakamit maklaws. Atin mo, sa liyem, di man ang bay, napunayong kami na maklaws. Napunayong kami sa wana naman, tamay kami atay. Itibulog ang Muslim na ito na, ni close. Era ka na po nga close, so paratiyan yung siko, Allah. Na, tinutuwa, bagina kan sa makalo, narakaon sa makalo. Mata-matang ko Allah, kapya so pagaring ka sa rugo. Baratag ka malabang. Nasuka ka nga, nasisa kagayan na kami katamo, kata ka sa daw buo. Namili na rin, nasungkaw naman mo. Natigil mo ari ko lang. Balik ka kadar ka sa punta mo kakan. Pero niya na mo to, bagila ka sa tamang kakan, nadar kaon. Moro ka na ubor ka ito ikidiyay. So nga man sa ipagaring ka, bukinag ka na, kung karoon man yun, natagin na pagaling, niya kanikakan. Niya ka makakabanto na. Pagalingan nyo ito, Nailaman nagyamiyang biya ito Nabi sallallahu alaihi wasallam, di na nawidakan sa pera, kasi biyang bu Allah. Bagi na ka sa tamok, bagi na ka sa mga sa tamok kan, narakaw sa bagi. Allahu Akbar. Natretigan, na duwa ko tigin ni karoma. Duwa ko karoma. Na ilayang ka, antay mas kabubayan na kakiran, natalak na ka, napangarumang ka. Nilay nga sa papakulos sa mga sahaba. Madina agu, Makkah. Nailay ta na magpakulos yung gugyo kalanugas. Sana mga malabangan. Mana sa mong sa mga tagay kalanugas. At ano to? Kapeso kong sulapot, na mapusan yan ka. Mana, miya kapasapasang sales to ka. Nagyuto, miya pasasiran, miya kang ginawa sa mga taga Makkah, Madina, miya kumakon si Ali, dito tutulan na, miya kumakon sa ina, punguraw po. Di ko nung Nabi sallallahu alaihi wasallam, tingin ka punguraw, ya Rasulullah, miya kapagariya nga sa mga taga Madina, da miya labarakan. Da pagariya ka na, ni pagariya ka sa Madina. Ato na tingin ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, da muskilaw, kasi katay magari. Allahu Akbar. Nagiti, kaya tira na, pagaris kanyang Nabi sallallahu alaihi wasallam, tigir ka mo Nabi sallallahu alaihi wasallam, anta akhi fid dunya wal akhirah. O udad na may lang bara kapagaring ka, nasa ka ni pagaring ka sa dunia, ang sa alungan na mauri. Allahu Akbar. Mata lagi. O ginani galibag umur ito Nabi. Sallallahu alaihi wasallam akisa kripaisyan so sabagi ko tamogan aguso isa ko makakaroman yan. Napikira nga man to nagisa kripaisyan ka Nabi sallallahu alaihi wasallam. O buti galibag umurin, nato na galibag umuro. Mas mala pakisa kripaisyan nagitun imimbo niya pagari o Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Pagari niyan sa dunia, bituan niyan sa Abu Turab na miya kamungpan. Si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pero penupan akan bihanian nas kanya ni pagabagay na Hashimi khalifa. Kasi Abu Bakar benar ko Quraisy, si Umar na Quraisy, si Uthman na Quraisy, ugay naknabasiran mga Hashimi. Ibarat ulangon mga taga Malabang, tabi buo, naba mga taga Malabang, ugay naba pamilya Balindong. Sa buto to? Ibarat si Abu Bakar, si Umar, si Uthman, benar ko lang siran mga taga Malabang, ugay nakna ba sila ben pamilya Balindong. Nagina ni mga batan ufata khulafa. Uway si Umar, si Abu Bakar, si Uthman radhiyallahu anhum
nalangon mga taga Makkah, langon mga Quraysh, ugay naknabasiran Hashimi. Na si Ali ibn Abi Talib na taga Makkah, Quraysh agu Hashimi. Kang ini kaya pa kami video mga bangseran. Langon siran Quraysh, ugay na pinakamapya kini bangsa sa Quraysh na Hashimi. Na pinakamapya si ko Hashimi na sumbawatan ni Abdul Muttalib. Aginan so ama ada to Nabi sallam. Na pinakamapya man si ko pamilya Abdul Muttalib na sumbawatan ni Abdullah. Aginan so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napad sa kaniyang si ko sa pulo, amagaan nakapakasuldiran sa surga. Napad sa kaniyang si ko nam. Asiran so, mimumusawira, antay telundug, ada to si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nam sila na minisisyon. Mana si pumasa iman to na, pad si ko Senate, pad si ko cabinet member, pad sa Congress. Naso na makataw. Umangala sahaba, radiyallahu anhum, ami po plano, di namin mong sawira, antay telundug. Si ko Nabi Salam, napadun si Ali. Ano nga pikiran? So, kala ikipantagi Ali si ko mga sahaba. Telundugon, napads ka niyan pan, napads ka na si ko nam, napads ka na si ko pa. Al-Khulafa, Ar-Rashid man, namiyak, loklos si Ali. Upa napads ka na si ko mga lai, kada to si ko mga sahaba. Nabamatag si ko kada to, kapads ka niyan pan si ko miyam, makalala ang mga ulama sa mga nabalang na mga sahaba namin bulaya, ulama. Ugay na si Ali, napads kanyan pan. Si ko mga la ulama, si ko mga sahaba. Agupads kanyan pan, si ko miyaw na mag-Islam, si ko mga sahaba. Naginansupad si ko mga kalbihan yan, ginansubang sa niyan, naalintan pa nagipad sa mga kalbihan yan. Miya kami biga sa mga ulama, o antay pagampaganay mag-Islam. Antay pagabaganin mag-Islam. Di lang itiroon, si ko mga babay na si Khadija. Si ko mga mama, si Abu Bakar. Si ko mga wata, si Ali. Nagina si ko mga babay, si ko mga mama, si ko mga wata. Ugit na sa giyatalo, antay pagabaganin kira ng mag-Islam. Ay pagabaganin kira ng mag-Islam sa giyatalo, na si Khadija. Radiyallahu anha. Nain mabagratin dulu si ko panarima wahad usuna wal jamaah nagi kaya pakatulutulugiran si Khadijah, si Abu Bakar, si Ali. Nagina ni kaya pakatulutulugu paganay at talo amyamag Islam. Ugay niya kaya isa-isa agiran na pagambaganay nag-Islam na si Khadijah. Ano niya kami nabili sa mga ulama si ko ikadua. Ada mitiro mga ulama na si kun si Abu Bakar. Adman na mitiro na si man si Ali, ugay na sila may isa si Khadijah. Na sila niya dudu, niya kami dabida si ko kadua. Na kapakatutundugin si ko agamata na Islam, si ko kiore si ko mga ulama, nagito si Khadijah, si Abu Bakar o si Ali radhiyallahu anhum ajma'in. Padpad sa kalbi ng mga sahaba na antay niya makapag-hijrah. Hijrah. Maana niya ka tuwalin. Nakatawan niyo dua akyat tugulin na ng mga sahaba. Ando to? Umisubradun. So kapringa sa akiran o mga taga-Makkah, mga kafir, mga Quraysh. Kami dua bagi sa mga Quraysh. Yang nga kafir gumyamag Islam, yamaratyaya. Na sa mga kafir Quraysh, ami subrad so kapringa sa Iran. Si gumyamag Islam ang mga sahaba, mga Muslim, mga Quraysh. Natunay si Weran, niya katugulin siran sa dua darpa. Tunay pa ganeron? Habasha. Ginan so inged sa Afrika. Ikadua na sa Madina. Ikadua na sa Madina. Na si Ali, miyalo tanong ki Uthman, na si Uthman, nasa kalap na kalbihan yan, na miya kadua makatugalin. Maana, miya kadua makapag-hijrah. Na so mga sahaba, miya kadua makapag-hijrah, agum miya kaya sa makapag-hijrah, na mas malay balas, so miya kadua makapag-hijrah. Abalas sa Habasha, agubalas sa Madina. Na si Ali, naibog kaya pag-hijrah niya na isa-isa sa Madina. Na pag yun subhanallah, piya ka mo sa inyo tutulan, kakatawan tanong, emiyaw na mag-hijrah ng tawa, antay emiyaw na mag-hijrah? Ha? La ilaha illallah. So Nabi sallallahu alaihi wasallam, paano kung nasa sahaba, hindi pa nakaliso Nabi? Ha? Bago napasin sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, antay pa diyan? Si Abu Bakar radhiyallahu anhu
Lagi naman ini kau na Abu Bakar. Ilang mo na to? Kasala ko ng mga sahaba na si Koping nakadelikado. At higit at trip. Kapadala ko una bisala na pinili na si Abu Bakar. Na di bigla mo mula sugun nakadelikado at ipo ko na nakasuli ka kanos. Dakap na ko, mamiyantay ka din. Di ba? Yung nasumuan naka-importante, delikado, uli na pinakapa, pwede pugunuta ka. So pinaka, kababayaan nakakalos ka, kung mga dugaw na may lenga, may piyag ginawa, nga di kita dugaw nga may lenga, may antay ka bud. Pwede ka pakago, may kagua ka. Pwede ka kaberg, may berg ka. Napikira ka man, si ko pinaka-importante, alala ka unang isa lang, napali na si Abu Bakar. Nakaginuplala ka sa kanyan, nakatawan niyo si kuwala, yung nabi, saray-san lang, ay na nung mupya ka kadun. Sarig mo, sarig, trust. Ay nung mupya ka kadun na si Ali. Si ko kadakal, ang mga kilala niya ng mga sahaba, na niya niya pili, akadun si ko, wali na si Ali. Ingkay no to, kagito nakapapatay to. Kapapatay. Ino to makapagijira so namin salam, kanomiyang kab sa Madina, sa Makkah, ang bunuo no mga poporo sa Quraishi, so nabi, so salam, ilan naman na utakin naman na yan. Kaya mimili Iran, so mga talibuno, so kuuman ni pamilya. Na pere pamilya sa Makkah, ibarat sa Malabaw, pere pamilya saya. Napikiran ka man, na uman ni pamilya sa Makkah, naging mga poporo a Quraish, ang mga kafir, na pinili Iran so mga talibuno. Nalangon ni Rantini mo, natigil na song ano si Kuwalay Muhammad nabunuan niyo. Gano to? Kaupo niyo mabuno, na di pa kasaop subawatan ni Hashim. Gano to? Kapag ito ni Ranlangon, na si Serabuo, pamilya, napirata na pamilya, 20, di ka na mo malangan. Na di sirang pagkato, natigil na si una ba ni Hashim, na makapsabal siran. Rumarubuto na ng pulang langon. Na di ano to? Gagaga, na makapsabar siran, na miya da suawi da katanong ni Muhammad, na miya da suriduwi tanong. Yan yung ano to? Nakaipumalano ka, naan mambuplano Allah. Abi, ni ka pasang nga mamalo, ni papasad bang Allah so? Inos ka, napakapipiyang ang ginawang ka. Asya pang kaw Allah, o sumarikon. Di nga pipikiraman, nagagitutulad. Ini naglakan ron ako ang kon. Balak ngayon ako, nagkakangangairan kon. Talo sirang kon, na may makalak na baboy, mga balina. Mga to kay sobra ka sa paypasatik. Di ka, normal, ka nakatanong, okay, naigiraman na kay saring si ko Allah na katawan na ka, o mapugula, wala na mapugula, dabo po lang yun. Kapya ka sumiyong sa low karagat, na kumakairan din. Kapya ka minikikubur, kumakairan pan. Okay, napakatak na nga po suka, suka ba yawa layabu, mapugula, o mapia, alhamdulillah, o marata, alhamdulillah. Miti-muti si Randan, o manisan ilan yun sa kipingiran. Nananayon ni Randan lagi si Adi ko na makadege. Ingay no, ino makadege ka? Ino pan madaso di gagaro ko ka? To na Nirug. Nakatani no to si Nabi sallam, kagi katawan ni Nabi sallam na pagsagal bugyan sa Makkah, nato na Tedinan. So tigtan ni man to sa mga mall nato na sa mga mall, to pong turon. Baggage counter. Na pwede na sa galibog ko Nabi sallam sa Makkah. Niya kasi sa kanin sa baggage. Kantor, ikay no to, supulalakaw, ibarat sa pundaga-daga, uli na nasumuan niyan, na sa mga importante niya na gamit, mga bulawan niyan, nganinsa, na din yan. Gawin din kami atolis. Kauso si kumasa otoso, papanulis, kadagalubog ka. Natunibso niyan, na mas tumuban na itagak. Nante ka sa sari-sarigan sa Makkah, so Nabi sallallahu apiapan si kumasa. Adi sila ni buno, ang buno ni Ranso Nabi, peringasan ni Ranso Nabi, naru iputagak sa mga gamitiran. Ingkay no to katanto ha? Kasi sarigan, kaso tigubo sa walang personalan, trabaho lang. Kakataw nilan, api mi bunuon so Nabi, api mi sa niyang peringasaan, gito sumasa buno nilang sibilan. Sahabaw Nabi, nabapiterwa, Yeso, maratay adat kibilala, paman wanakan sa duwa ti agi niya kira, abo niya bubataw. Di sarig, trustworthy, trusted. Nato ni tigi Nabi sallam si ko Ali, digar kami pakaunod sa Madina, kaan pa na mga gamit, amatagrakan, isa sarig na so mga sumyarigrakan, nadap mamakaw ma.
Nama makomasiran, napamagan kakiran. Anda nga ini ketuon. Asari, iman to. Ha? Anda nga ketuon asari. Saka naisari kasi ko padaga subog, kailangan ng kailakaan, kabagrade. Besi ko niya, no? Allahu Akbar. Besi atari, no? Natin panganakapan. Salah kawi ko, namanya mendekap. So, padaga naisari ka sa cellphone ka. Nakialakaan kapan? Chat yang besi kuan. Berat, tingin na nabanyan na langon yan, kaya nakan, nabi sa tulad na nakan, namya katuloy sa langon yan, kaya lakalakaan. Amya kaysa na, mga ginawayakan, yung misitarahan sa walay, natigin napaka-text sa all. Ay, hawid ka sa text, tapos ako makam sa mga galiri. Diba, di ka na text? Baka sikap text sa mga picture. Na, ngiti napaka-text sa all, namipigo ko dumambu. Kung yan na ginamit ka lang sa pinto, siya ko kasi at, miya kasong ano bisa ko ano? Hindi ka na, giuta ka na miyander. Miya search sa data Google. Hindi ka na, dito siya yung nami, yan na, miya ka 2 years oto. Maana, sa tura din ang sa galiri na, tantong yan na, di ka nita. Kami ka, kaya duwan ng dragon. Nasa ka na, peso ka, na diyan kailay. Nasa kanya, miya ka, 2 years. Nadudulon sa mga tulad ni karumaan. Di nga miya ilay. Na debubod niya kapnini ka, di ka rumakan, kalangon na kami ilay. Na normal si kukirumaya, barang-barang sa nito na deno. Ana mararambangon, at nabumabawaon, mga sweet moments. Kami to, miya ka pa, masamay ka kirumaya, di ka nung gulunga na. Normal, lagi tikila nga si kutula deno. Dahil sila ni Magarka, dahil sila ni Suwita. Naomya ilay nga ito. Ito na, paninya ilang barang. Langon na ka di may ilay. Naku na makatipon, ini pang sindiyam pa. Miya lang, miya, dibili ka di man to so, sari. Ino dita daway na yung mga cellphone na Android, alam ko na nanakyan. Ginani ka pa na Android, Duma ka na ka, ay password. Duma na ka sa files, password. Matango na, kililay so madakali, sekreto, madakali tatapok. Nagyan man na Apple, ay hindi ka pa kasuldi ka. Sobra sa i-open na, nagyangabang ko. Langon na ka din, kasulden. Yaharag-rag, nasa ka na, matagang butinigar ka. Ano na ito? Itatapok na sikreto. Kaya ka pinigis mo nga, nabatama lang. Nakaib ka nakata, namay ka. Dudulun sa tulad din ng karumata. At hindi bubuli akyap ni Kabiya, namay lang si karumangan na, giso karumangan niya, giso kila ka na madakali pamnos. Nadi kini kami ni kago. Kabutan uli ka tayo maranaw na makasuli. Sobra sa scanner. Sobra sa bumasa ka sa gisano. Kaskanyan. Lagi maranaw na. Ano man nagrapugat yung ano sa kawing? Matay demambu. Mana pangit. Kaso maranaw, nabasta mo sa mambu. Na mana? Pangit. Ini kira matay. Miya katay-tay. Benar mamburun. Okay, mambu. Mana pangit? Mapitam? Okay lang. Pangit. Marapitam. Ini kira mapitam. Ay do, di ka na. Miya kapitam. Okay na po kasaran sa lang. Agumambu. Mana pangit? Na kung mo sa subabay. Alhamdulillah. Ini kira mataid. Nakap makaisa. Ayaw din pagpunto. Kano atin sa kawing niya katay-tay. Kano unot niya kapepetam sa panganangkan. Ino pun dipitiro ka manalangon marata. Kumusta yung food? Okay lang. Ini marana ba ang sa tutulan. Na may leng ka. Kiyan kapan so handa. Na may maganta kapan. Yan ang ginanagaw niya. Pangipangitigaw. Gino lumaday. Ito na may kapi yan sobra sa white and lady. Laon niya, pisudi. Ilang nagyang ay bridesmaid, sobrang sa mid. Tarap nagyang bagasiran, sobrang sa biyubog. Tarap nagyang manukiran, animik. Tarap nagyang juiciran, mamamote. Yan ka, sudi-sudi sa maranaw. Subhanallah. Ino di mamudaw ay nagyang maranaw. Tangkay niyo busa, sudi. Kaso maranaw, natabi-tabi na.
makasudi. So mamang na ini siya ko sa pinto. Dapat naroo. Oh, mimo di ka pa na engineer. Mas mapasang mo na di so engineer. Gitay siyo. Nailang asole ranggarangger. Di ba ginanipo ang soswa? Sabi sa mga kasudi niya pendapat, magsudi. Kung sino pa yung pangit, ayap makasudi. Susudi niya sa mga wata, kan naging mga wata, yan, nasubra sa biyo-biyo ng tunaw nun. Langon pelangubin ng tunaw nun. Sima-sima niyo, ilangon na makasudi, ayap patuta, masudi. A'udhu billah. Napikira ka man to? Di ka nuding buno, na di ta katawan no, antay tunay piya ka mamasa. So nabi handa ka sa mga Quraysh. Kaso mga Quraysh na puno niya, naro ka na rumban sa mga pagiging mo, naro ka na panagdalib. Gusto nabi na eto na puno ngayon na ino ka pinakiran kusa talib. Mata nga umrana mo to. Allahu Akbar. Di mo di pa maganta ano, nasobdag kay kita dito dilugin. Sabi na kan sa kuan, Temos. Anak ka pagkaton sa lagi daya. Apa mumulo na di ka nuding buno, na di ka nuding sirigur. Katuman sa pasad. Apa yata beriduay, na so pasad na pasad. Nasa ka, ino iman to na di nga maptiro sa sekretong ka makamuno ka nun Ini poste, nakabanto na Ino piya ka na matugi ka tiro sa sekreto ka kesari ganon. Bitiret ano do. Anak pero mo ro sekreto ay Ilang ang yatang ilan ang alala, mas maladi electric pa. Na may katiro na ka, di ba din istiro ang istiro da. Di ba din ka, itiro ka naman. Iba ka di nga pagkat, iba na may ros pa, Ino ka pa di pang ros. Ano ba? Iba ka. Allahu Akbar. Kristiyan. Yung mga watan yung nabting na pangros, mapang wala ka dala. Mikos, Allah agu keros. Ibet-ibet ka di nga taro no. Ibet-ibet ka di kan tiron. Ay ito. YouTuber, sikuan, giba. Ay do ibet ka ba ngayon taro ya kaya ya ini. Way ba sister na yung kanya magtataroon. Mga bilagan no, may katawag na gaan. Tunata sa infinity. At napterongor ka, ay importante. Yung mga buwag kaya tawagan, pangalalap mo. Adin, plaka-laka, kasubra sa kalimbalu, taplayog. Adin pa, tagam na, di pa nagkapara mo to. Muli niya mo to, matang wala. Di matina, di mo niyan manaya. Wey, pakada mo nga. Kaya nga gawin. Nama kau sa infinity, nakurang mo, natapakan niya, sisikan ng pulot. Order ka, amin sa order, tiro ka lipas eh. No, to. Na miya gibet-gibet adinian petaron. To dapat sa oras na miniyod so sekreto. Di man buwan niya ako sa infinity. Ano mo ka makauma, pagod dan sa ikoy saya na beshi. Di pa ka nagkakata? YouTuber. May pira din. May apat din. Lagi man buhay kapat, dagi naway niyan. Ada man buwan beshi niyan. May buwan na ya? 5. Di ka 5, ada man buwan beshi niyan. Taman sama ka petor ka. Anak turong ka. Ano yan? Ito kami sinakanan ng mga kapon. Yan ang sekreto. Di agay na kasari ganun. Nadi pa napadagan. Nadi nga, api ako noto-otagan. Nadi nga may bulong at hindi na madaras kanya ni katawan maka na mapapakalkan yan. Otong yan sa ibu. Nadi po, nga pangabay di suwan ng kay last year. Panakataka. Namulot Di ka na suwan ng ino kayo ni. Pagkikatan niya sa talong nga sekreto na mapapakalkan niya, di man di ang idakal. Walang totoong kaibigan. Kanaba so ginaway iya, malagid sang ginaway ta, ditang ginaway, madadang ako nga, tutaligudan ta, pagariyan saka. Naso paawing ka na, ay man to napiray, kakaromay, makabalag, no manisan niya, ni pangaluin so karoman yan sa marata. Imiya kang bilag ka gusto. Oy, dako na madis nga mama.
Nasomong mama musiko mama, miya ka bilagan no basta namo na madir to. Abubay, nakaw, tumiyeleng ka, nakagagi na I love you. Mato na madui semua gumadui, apya suka romang ana dinga, kesarigan. Kenapa matag niya kabila? Apyan suka romang ka iman to, na di nga ipangaluin sa marata. So, kapatutulan na, si kumyaw na masa sa kung mga loks tano, na mamipisiran sa ilida lawasay. Na kumusta si karomang ka? Lagi bulan. Ha? Lagi bulan. Kerkisan. Na, erang kaya pa kakiro, may dapawan may ka. Nagyong mo mama, nasa midya sa balaw di kapi. Nagari, kumusta si karomang ka? Pumali, di matautominda. Malay betang, di matautominda. Ha? Igirap na pangaturog na buboy ang malay kasig. Kaya kanak-kanak ka. Sobra sa kapre. Na, ay puno ba mga? Ay puno ba mga? Belag. Beso di ptero na ptero. Na, ima to na miya karagurun nga sumari. Ima to na po nagkataon na ka mga wata. Adi na di pa mawingan sa mga loksiran. Anti, mayudi ka mga mata ko tuminda, siya na di mata tuminda. Adi, paano ko tumiyara ang tero? Bapak, mas tumas ka ba ni bapak akan? Kasi amak na matang wala, kamalakal mo. Tulad tayo kami ron. Di ka niya mahal. Diduba ka. Pag imilinin so, bapak yan, aarkanin sa mga watay, naabon yan, iipon yan, din. Napagkari na siya amak na kagay na tapala, kagay na dasla. Mga biling ako man, nagka-plagi ka na kuman. Natigin na, bapak, mas tumas ka ba ni bapak akan? No one is safe. Bali lebo sa cellphone naman to. Di ka nung imibitira, may screenshot. Ito na pa. Ya, karagaragan naman ito, yung mga sekreto. Di mapitiro ka, screenshot. Na di mapitiro yung voice record, kay pumorwar pa. Ay, kasi yung ito napangaw. Natigira ka nakatawag, balin. Natigi po ng mga padamurit. Shaykh, apeso tawag, napki-record pa na. Ito na pa na eh. Api akong sutawag napki? Natunay mi aswa. Sisay ko atano. Kapara da ebidensya. Kao text, screenshot. Voice message, ki-record. Ki-forward. O tawag man, ki-record. O man face to face, di nga katan pre-record yung beso. Mamatay namin anak kan, gitu basta ibu bata diyan. Saya makaliw ka na, maratay det sikon. Piang ampuno ko niya na magari, kabanto na. Niya karagaragan ni matuon so sarili. Ino ana matuon ko nakasarigan kakabang ka. Kadigidanan katuon. Anda kapakaton sa kita dirudug pa ko na miya kang bilag siya di sila ko nimbuno ka rumay. Ya ko masumama si ko maginaway niyan. Di ko na maginaway niyan. Ito ka na ni ibi. Miya kang buno kami kikaromakan. Tunay kayang bunuan niyo. Ila naman, pumutuan sa gentleman. Gentle? Ano ba yung mga gentle dog? Nato ni tigagi gentleman, di ka pa kayo bakan panutula, kakarumakan no to. Alawan no to? Inor ka na panutula, ito na kayang bunuan namin. Panutul mo ka, may totongin subang ala, di mataw mamalansa. Pero mo ka, di mataw tuminin, may totong sa bugas, animul nilang peta. Di lumya ka, paso karumakan, di mataw Pamilya na miya suli yung mga ginaway niya. Inor ka panutula. O makabalagsiran, miya kabalagsiran, lasiran makang ginaway o. Ino ka nung gusto makabalag. Ito na ipituro ito, gentleman. Ino ka na panutula, kabang ang karuma iman to. Iman to, nasa lakaw ng kikarumaw, na panutulong mo rin, karuma o? Sa lakaw. Ngilay niyo, gentleman. Nasa katano iman to, na ino ka nung gusto makabalag. Pag-eneron, kadua, talo, enumeration. Saan sama waraw ingari? Sa masa, iman to, kada gentleman, ada gentle woman. Kaya man to, nagtatay ninyo sa mama. To, nakagigay na I love you, nakiatlo ka na rin panawata. Na kinagpuno mga wata, kadi nga disintaan, si karomang ka. La ilaha illallah. Mataan, maruginag yung nga ibutad man to. Na, ali, isirigang kaswalay, gusto mga pagigimusan na siyapang ka, na mamakaw maroon sa mga kikirak, na pamagan ka, Iran. Nakatawa ni Ali, it's between life and death, kapag kaya matay sa kanya nun.
Nabanyan Peter wa, ya Rasulullah, piya kan laklakanan, di ko san, kang udin ako, panagbatay ako din. Ay nga ban si kuwa nga mala mama. Di. May pikirin, yun na top secret na kailangan nasa kaniko mapunton. Kailangan na di makatukaw. Sunabi na miya ka nalakaw din. Natunay lawan no pamilyang kaagusahaba nga. So Ali namiga roden na di niya nakataon na kaalibutan basta alang na talibong sa mga alang kiawit sa mga kiping. Arin nakapakatugairan si Puro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nakaginong gulungan niran. Nalikat niran sa tangub. Ang takalikaton si ikukulo bi Ali na si Ali kiniato niran. So pinakadelikado abutad. Si ko history o Nabi sallallahu alaihi wasallam na yung karakter ng tawa si Ali radhiyallahu anhu. Anda ka pa sa lagi din na nakawaraw. Nasaktan naman to. Tako na isikan sa walay, wana makauma. Abi, muna ko nga na. Dito ba nabuhitan no? Nila nga. So, kababrave, kawarawi, Ali, radeno, na uginan ikagagawa ni amatang ida din sa pulo. Pikiraman mo, miya ka na. Ano yun, ganda-ganda ito? Uginan ni kawarawi, Ali, amatang badnawata. Ay, puno ba kimi mamanguda? Mas ikalakyan. So Ali radhiyallahu anhu, naaloy tanong sa mga gazwa, mga war, o Nabi sallallahu alaihi wasallam kapadun. Yakapad sila si ko War of Badr. Yakapad sila si ko War of Uhud. Yakapang sila si ko Gazwatul Khandaq, si ko Bay'atul Ridwan, si ko Gazwat Khaybar, si ko Fathu Makkah, si ko Fathu Hanin, agu si ko Fathu Gazwat Taif, Gazwat Hanin, agu lang na piti barangan, pinikiti daw Nabi sallam na present ron si Ali, inuntabu sa Tabuk. Inuntabu sa si Kugazwat Tabuk, War of Tabuk. Kadis kanya nun? Pwede. Nalangon ko na mga sahaba, radyo na, miri para doon, namiyagda si ko mga kuda, asusiran sa Tabuk, kami ipidawasiran. Nanto na isiwaw Nabi Sallam, na yung buwa piyak katalimbagak, o man mikitidawas Nabi Sallam, na na ipibagak yan sa, ingat, sa Madina. Kung na po pa kayo riduay, nasa kay, siyap si kong mga wata, ago mga babay. Di kong mga munafik, astagfirullah, mga munafik sa Madina, pararakan si Ali. Ali, ilang man, kadi-kanyan kababayaan. Di ka kababayan o Nabi. Sa isa nga, piyakawata kanyan rakyan. Kala ko na mga sahabon, na piyakaw na tabong, nas kabili ang bayan sa Madina, kadi-kanyan kababayaan. Ini girap kababayaan, yung pakunot niyan. Nakataon wala, dito benar, nakikira ko na sa chismis na malirarad. Apa yang kata ka sebenar na kaysa ka begero chismis. Si karomangan na may aroma sa ikadua. Benar. Ano abub kay si karomang ka? Yang aroma si karomang apa yang matak ka? Awa ka. Amo. Yang aroma ka sa ikadua. Mitiro ka. Mitiriran. Mitiro ka sa kabuna. Ay naman yan. Betul ka. Betul. Alam mo to, apya kataon ka na ditiro sa karo mga sa benar, nasala ko pa na, inupo ng ilang, antay di nga di, pamakinugan, kapya sa pinakapkabubayan ka, na ikagulog ka, ginam yung makinog ka sa chismis. Nakaisaktan na mabubayan tanong sa, bato ka baka nung mga muno, kaya ka ka, niya ka muno ka nung kaya karomang ka, hindi ka gulog ka si umika, may sabab sa chismis. Kaya makinog yung ali, na gumiyong raw, pera ka sa tao, kaya tayo nga, gulog kay kagud ka o Nabi. Pikiraman na may nagkipagod kay Bariyo, niya tayo sa purpose. Niya tayo sa ayuda. Nanto napan. Pikiraman na ikagod ka o, nabisala, paano ka pa nga surga? Namidas ako na siya, natigin niya, Rasulullah, pagunutakor ka sa Tabuk. Kami alam Nabi, madas ako doon, ka nansu? Tingin na, pagunutakor sa Tabuk. Kadi yung tingin kababayan. Kaso mga sahabat, napukunot na ka sa jihad. Nasamoy pakakadun na ka, na yung arakan pikisip, naging mga wata, mga alok, sa mga babay. Nakamalo mang bumimarata bata. Tingin na yung Ali. Katanong na ka, si Musa, kuan na songan niya, namikip ditiyari si ku Allah. Nantay ni tagak yan si ku nga diyan. So pagari niya na si Harun. Nasa ka si Harun. Isiriga nga kaso, pagtaw. Lagi dukini sarang ni Musa, si ku pagtaw na si Harun. Kadi ka pa kayo bumunot man si Harun. Kakado sa mga pagtaw niyan. Nga ba nga di kabaya, asakan si Musa, nasa kasi
Harun namagan sumagan na miya piya ginawa Ali na tiginasakan ni manto Harun na mitili bugak sa Madinah o gayting na midanian na si Harun na nabi na sa nadigap beloya nabi kasakan ni mori-pori nabi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Si Ali radhiyallahu anhu na miya kadakadakal kapakitido na bisalan na sa ni miyawid si ko flag na inuskap ni makawid si ko flag as kai mawaraw sa kay dato sa gito sa kay amir sa kay niniba president na gito ang mga mujahidin. Si ko isa ka gazwa war pero Trisidul Musayyib na sikon si Ali na kiapalyan sa 10 agunam apali. 10 agunam pali. Sa kawaran yun abu katugas yan na mama na sipon si ko Yaum Khaybar ingid sa Madina. Tama ni mo tanaw duro. Nagito so ingid mga Yahud. Ilan yung mga Yahud? Kukatukon niran asumuri-puri anabi na si katuon sa mga Arab. Nasipon katuon sa Madina. Natani siya mga Yahud si kumiyaw naunad na masa na miya ingid siran sa Madina. Ino na miya to na mga Yahud sa Madina piyak na basiran mga Arab. Pag ba kay pikis ka, paano miya to sa mga Yahud sa Madina na basiran mga Arab? Kami berti eran din si kubay buliran asumuri puri anabi na mga si kapun sa mga Arab na si ketuon sa Madina. Naru sila niya gingid. Kaya no to, agito ikang bunuh eran si kumuri puri anabi. Nakadiram mo magaga. Nagyo to. Gubat nila na Khaybar. Na kay miya kabagbagra Khaybar. Umanib subu no Nabi sallallahu alaihi wasallam mikipti dawakiran Nadigan kagaga kami yan kabagabagar kon so tigiran ni man to hasad maana so ano ni ba? So aladiran nya kabagabagar so aladiran so woliran nadi kagaga. Nya kay sami tiro so Nabi sallallahu alaihi wasallam katira nadi kasulod na Khaybar digi na mapita na imgayakan so flag si kotaw at kababayan no Allah agub kababayan no Nabi nap kababayan yan mamuso Allah gusto Nabi. Taman si Omar na tigin na nabuko tigin mababaya sa kadato na kuturwaw Nabi ayakan mugan sa flag na sub kababayan Allah gub kababayan Nabi na kababayan sa kanya kababayan niya mamuso Nabi nasa kan tigin nakakabay akan nasa kanima makako. Ini puro-puro ang tigin na buko-buki layaw Nabi kao to si Omar nabumababaya sa Omar sa kadato ugay na sa gito masa nakabay akan nasa kanima buloy adato sa gito masa kaino to amaan nasa kanap kababayan akan so Allah gub kababayan ako magugusto Nabi nanyo man to Allahu akbar nadini mangilele sa Nabi sallallahu alaihi wasallam namiyapita naman isa na ramiri parado adu sa kananan nadi mangilele sa Nabi sallam nada keto niyan natigin to ano bestigin si Ali sa tigin kung sino pa yung wala siya pa yung hinahanap. Anda bestigin si Ali. Tigin na Rasulullah. So tigtan ni mantuwa. Mas basa yung mantuwa Dionis. Importante. Ad na sakit yan sa mata adi pakailay. Tigin na Rasulullah. Fi ainihi ramad. Maanadis kanyan. Na makapiagyan ka edatu adi. Ano ka? Mikibulo. Di ka pakailay. Taluin niyo. Anam niya ko si Ali. Nabubuka kapta nga di pa kauma. Namiubay si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam tingin na Ali ino kanan tingin na Rasulullah fi aini rama tingin ya di ko pa kay tingin pipya na ini po Nabi sallallahu alaihi wasallam sumatay Ali kaan lam yakun syan nagitud na oras na miya kapya ini po Nabi sallallahu sumatay Ali na magan sumagan na miya kapya na tingin na Ali kataya so pandi nas kay paguluan sa gen kay ang mga sahaba Allahu akbar nagitika tunay pitiro Nabi sallallahu kagay ayakan magana so kababayan no Allah, agusop kababayan no Nabi sallallahu alaihi wasallam, agup kababayan yan mamus Allah sallallahu alaihi wasallam, nang iti saksiyan si Ali radhiyallahu anhu. Allahu akbar. Nangagyud no mga kauma, so mga ridwiran sa Khaybar mga Yahud, na mga kauma gyang amiyak kalamama amiyak kabgebeger. Kay di ba ginani misuno kapakitidawa? Adi na representative uwin mabua. Representative ran paganayak buno baguso kapakitidawa. Di kayo no to, kasal sa makataban roo, na so pediyan, nagkataguan silang sa burger. Ano ka tayo, padami, mabagang Bisaya. Ano, luminog yung ngayam, miya kalala amama. Na, so Nabi ko salam, miya kanda maraka natingin natin, pakataguan saya. Agi, so miya kawarawaro, talibuno, manaya. Ana inili niya, so mga sahabat na pila niya,
Mga sahaba na ni mga kaulit. Mga sahaba, mga pobre. At igi aliya, miyo na si Ali. Napikira man, natungod ka minsan. Namiya ka mong ka, miyo na. Nag-i-read mo niya, namiya ka lala mama. At tigo Nabi Salam, Ali, sigo ba siya, malo ka pamimikiran? Ginan si Abdurrahman, ngaran niya to na Abdurrahman bin Wudda. Abdurrahman bin Wudda. Lani man naging kawarayo Ali. So kabasa orang na wata-wata panama oray punibiyon taminggo liya manguda. Ya apa nga Roma na miya kamong pansiko Nabi. Mas kata ka pa. So may ninibis ka niyan. Na miya yung Nabi. Naso Nabi na maloki alapan kadu. Putay si Ali, paano pa ka to saya? Pila ka sa to? Tungod ka minsan nagu. Miya kamong urkagu. Sir ka miya kala. Sir ka? Si man ka kala. Si Khadijah agu si Nabi Salam si Ali. Kasi si Ali na miya kadak-dak liwata si Aman Abu Talib. Miya kadak-dak li. Wala na di kagari Abu Talib ka miskin. Natunay siya mga tengad minsan, mga pakiwatan ni Abu Talib, bago sa mga pagod, minsan na misingan-sangan. Siguro mga wata yan, nasa kanito magikor saya, nasa kanito sumiyap saya. Kaya kung namiya siya po na, bisay sala na si Ali, na tengad ka, minsan naguko kumawata ka. Nasir ka miya kala, nasir ka pa miya ka mong pikiraman, sukir, sugagaw na bisan lang, nating na Ali. Sino si Abdurrahman bin Wudda? Nalaw ka katawan lagi na namin tiga-tigas. Ato na magtitigil ang amuda. Api Abdurrahman bin Wudda. Allahu Akbar. Tingnan na bismillah. Alamin ni kita so Ali, da mapira kami nutos, miyatay si Abdurrahman bin Wudda. Sino yan pun miyat tido sa ulo, na lumiyag sa ulo niyan. Tigas. Allahu Akbar. Kailan na naman to ni Manto Ali. Naib ko to ni Manto na susual 5 tauron. Mga pa-ML, mga pababasketball, la ilaha illallah, mga liwawalay nyo na nakashort. At na nayan nakasanap, diya na nakashort. Paano na nayan nakasanap pag-asa na ML? At hindi niyan karawan, sumakripay yung cellphone yan, ibag-sakripay sa naniyawan yan. Mga hinakulay, panamar ka nun, naging mga watayo. Ang mga buwata ni ML, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Tunay kaya dato yan, Ineta no, si talong pa Korean, nakanyag 12-20 din, niya kapiyag yung seminarak ng sa Marawi. Na ineta no, pira ragun, ikiyang dato, si Abu Bakar, si Omar, si Uthman, nagu si Ali. Si pagmunan tanong, si okay, na yakatimbel, o kiyang dato, Abu Bakar, si Omar, si Uthman, nagu si Ali, na 30 years. Inapata dato, na kaya dato na 30 ragun. Na si Abu Bakar, pero kiyanon, si Abu Bakar no, 2 years and 3 months and 10 days. 2 years, 3 months and 10 days. Si Omar, pero ganon, 10 years. Agu 10 years, 6 months and 18 days. 10 years and 6 months and 18 days. Si Uthman, radiyallahu anhu, pero kaya dato yan, 11 years and 11 months and 9 days. 11 years and 9 months, agu 7 days. Adili, karibat ako. And 9 days. Sinan si ko, Omar, I repeat, 11 years, agu 11 months, agu 9 days. Na si Ali, agi tutulan tanong iman to, na kaya dato na 4 years and 9 months, agu 7 days. 4 years and 9 months, agu 4, agu 7 days. 4 years and 9 months, agu 7 days. Na yakatibulo to na 30 years. Nagina ni kaya dato, Ali, radiyallahu ta'ala no, 4, ako 5 years. Ato ni sifati Ali, si kendo no Allah, nas kanya ko na Adamul lawn, maana kayong manggi. Asla, maana popukan. Kaya ni normal sa mga Arabo, mga popukan siran. Abyadur ras wa lihya, miya kaputid ni buk, ago miya kaputid ni sumpa. Na miya kakapakapal po ni sumpa. Hasanul wajh, wupukon. Bahukasin, smiling face kaniyang kon. Na ginaon ni sifat, abuntalian. So mga wata yan,
Si Ali radhiyallahu anhu nawata yan na si Al-Hasan, si watayan ki Fatima, Al-Hasan, Al-Husain, Muhsin, Kulthum Al-Kubra, Abu Zainab Al-Kubra. Maan ay wataran ki Fatima na 5. Na miya kambo watasaram sa ikadua babay. Nagito si Muhammad bin Al-Hanafiyah, si Ubaidullah, si Abu Bakar, si Umar, si Ruqayyah, Abu si Yahya. Manaya kating bilaw atain na, sa dua babay na sa puluwagu isa. Narungan seributa, agyan kay panari mga Shia, aribat. Asi kun si Ali, nipke kagudi kun si Abu Bakar Abu si Umar. Anto na karina, adi na benar, mimba bawata nangaran yan na Abu Bakar Abu Umar. O paman, nasip kagudi ka na yung butunga si ko? Ano lagi din na? Ha, dia. Lagi na ni pinakamal akarina, agyan kay panari mga Shia, la'natullahi alaihim, na di benar. Kung ba niya bukagudi Umar, bukagudi Ali si Umar Abu Abu Bakar, kaya pinakamal akarina, na sa mga watin sa ikadua karoman yan, nangaran ni Abu Bakar Abu si Umar. So man so ilmo yan. So ilmo yung Ali, radiyallahu anhu, nalang tanong ito, miyalo tanong ito kang iapod sa kanin sa mga ulama sa sahaba. Nabumatag mga ulama, kapedel si kumangala ulama o mga sahaba. Pero yung hadith yan na may panutulian, ako na may panutulian na hadith na 586 a hadith. 586 sa hadith. A hadithi Ali. So, naniba, so 20 ron, sa gita 586, na muttafaqun alayh. Mana pinutuli Bukhari ako si Muslim. So, siyaw ron, sa gita 586, na may panutuli Bukhari. So 50 nun, na may manutuli mambui Muslim. Tigi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kunna natahaddath an aqba ahli al-Madinah Ali. Tigi Ibn Mas'ud, isa kong mga sahaba ay may saksi. Ay tigi na pinakamapasan sa hukuman, mga nakapag-judge. Ato na'y halal, ato na'y haram, ato na'y kapakay, ato na'y di kapakay. Ay tigi na pinakamapasan sa sahaba na si Ali. Maana mas mapasang nga di si Abu Bakar o si Umar radhiyallahu anhum ajma'in. Langon tigpun niya Sa'id bin al-Musayyib rahimahullah, langon na mga sahaba na igira pigiseen. Nato na ditiron ay ni isi na salakaw rakan kapkelak. Ubab kaisi ka ay kag ginamay sa ginyan na kurang ilmo inuntago si Ali kaira iniseen napkasebagyan. Tigi Ibn Abbas radhiyallahu anhu nasutigyan so tis'ata ashar al-ilm. So mala abag o ilmo, e barato so ilmo na circle. Nasukalaan nun, namyakwai Ali. Nasulambaw, na pinbagi-bagi yung mga sahabat. So ilmo, na tigpuni Ibn Abbas, na piyaso sabagi amyalamba, na ano pa na ilmo ron ni Ali. Mala sa kalayan ni ilmo, radiyallahu ta'ala anhu. Tigyan pa, wa idha thabata lana syai'an Ali, lam na'dil ila ghairi. Tigpan, Ali bin al-Musayyib rahimahullah igirat-igi na sukatero hukuman na miyatanto ami akatero Ali na ded na sala kawakatero o pili nami inuntago sukatero Ali kamaan na makasasari sila digira kumiyong si Ali na pinakamala karina kasali ni pinakamapasang na so mga la mga sahaba na igira ko natin pigisan niran si Ali si mga wida kaliran na irang pigisan na si Ali radhiyallahu ta'ala anhu ajma'in. Di mapanutula siya kung kumiyaw na masa, ano mo na sa katabubay, muno-buno niya ko, nagyang nga talas uboy niyan. Ay, akaba sa mga tao, gito ko na talas, so tignan na boy, nawata ko na gito babay. Nagitiro na babay, akna ba kananan? Wata, tigo mga tao, isa nga da kalimo ka, ginanawata ka na, muno na ka, napakaliliw na ka, buhinganan. Ana, miya gulugulod na Madina, kati ko mga tao na wata yang kung di man nabubinak na ba niyan kon? Wata. Si kun si Ali, napadalakaw. Miya balakyan ko nagyang kaya mama. Tingin no kanan, puna ko tingin kay Omar, na adna hukum niyan roo, babayagu, mama na, di tingin kagaga so masulbo, ni Omar. Natigi Ali, ano siya naman natago? Nasiyungan sila ni Ali. Inisinan si Omar, kaya tuwa dato na si Omar. Tigi na dato mi Omar, kung nawidakal ka, di tigi na babaya gumama, tingag yung mga tanawata yan kon. Nating man nagibabidi, kamatagin tala subuhi, nawidakal lagi mga tao, napuno bunyan ko nagi, wata yan.
Na tinadali mo, kawata kanan. Dati ito na kita. Habang si kumyaw naman, sanabo ng mga DNA test. Nilaki dinan. Na ito na tigin yung kita kasulba saya. Kaya naman so kapasang yan, ikabrete ang tigin. Tigin na Omar, dato ami, miya kalubulubog dinan, masulbo. Igirakuan na ad na mga betad, api ang malubog na, di tanong, kagaga ka na ba tanong, bra ito? Miya kalubulubog bes, masul, kaya na ba tanong, bra ito? Naigiram niya ako masul, bra ito, na miya kalubulubog, naigiram ka na, malubog na, sa kamang na, ambug, na ba ambug? Kaya katawan ito na ikidiyon. At tigi umarato niyo kito to. Tigi nabgiyo ka sa tamok, apun si ko tamok ko mga pagtaw. Kagi na sutik to na baitol, mal. Di na batas, zaka. Ginan so, ana sila sa Saudi. Kaya tanon ano? Kawad naman na ingid kinua Muslim, na ad na baitul mal tano. Maana sobkati mo diya kat naron, tebuwa. Na ad na gumagal na bukod, nakatawan yan so mga pobre sa dalama. Ingid. So tigta na walo ka, sinip, walo ka, laging so miskin, pobre, langon saan, so walo ka, sinip, na so gumagal na bukod, nakatawan yan sila langon, na umanip kati mo apirak, na ipunggikiran, nadaag ka to na miskin, nakapapasangan sa dalama ingid. Na kayo ida ka sa nada lagi dinan. Kadita mangudaway, kadita nung isarig ka, sa sariga no, napuli pa na mayaman. Oh, amida kala. Na naman, tabi-tabi, muli treasurer, niya katrak. Tabi-tabi. Bato-bato sa langit, ang tamaan, magtawba. Adakap matay. Tabi-tabi. Tabi-tabi. Apa yung treasurer siya sukilan na isa manatiklo? Nakita no din na kao. Nukap masing nakita no din na kasuklasmate ka sa high school. Benar-benar na yan, kaso high school kami, nalita treasurer kami, na perminti di magdabaw. Ay, ito niya kakapat sa pera. La ilaha illallah. Miya treasurer, miya kambal sa bikiri. Nakudak ma-treasurer, na bikiri niya. Kinuon so perak, sa lakaw man na treasurer, miya da so, miya utol so bikiri. Alam na des. Kinuha ka niya na kapital. La ilaha illallah. Peter, no, miya karagir matoon so, sarig. Ana ginawa nga, nasutang din minsan na makautang kaon. Hindi ka no makabto na gusto tinggadian. Minsan, nyaling sa igad na, di ba tingad kami na si Kuan? Nabagan ka na yun, di kami makaputuna o. Pero gawit, tiyawag nga o, kiyaw tangan na ka. Di ba pitero ka na, may dinakong ka? Ini pa kayo tangan na si Kuan tingad ka. Binyar kami bagay, tiyawag na ka sa tangad yan. Pre lang, mami ako sarakan. Dasarig. Nakaraga ni man to. Subhanallah. Na, gito subay tulman at timuron. Nakay iman to nadabi dagkaton ka lagi dinan. Nabgiyaw nga si kutamo abay tulwal mana mga diya kata. Tinagay no basta. Tini mo yan inibginin si kumanguda adi buno no babay. Kataya so betang ka na pangaroma nga ginan na babay. Pangaroma ka. Ana so babay na biki pangaroma kasi ko watak ka nami amin yan di watak nanan. Miya solong gagaan. At miya kasulbon. Miya bara-bara ito. Nakay man itong nada ali, ay madusin na ulay, olo. Di ba nga rin namamaraw na igaraw na olo? Ano si olo? Da ali, kayo man ito na olo. Subhanallah. Amo na isa tutulan, miya panutul, asa ka tao ko nababay, inipirikila mo inipirikila mo karuman yan. Rin kayo no to, kanam na muulan, akya pakatapiran, aming bawata. Na sumiyong sumama, si ku judge. Aso karo maakan na nam na muulan, akya pakatapi amin na, maana, maana, piya nga rumakan na, maugat. Nakanabasa ka niya ka? Ugaton. Anam yakan damar akan o judge ka to na isuunta. Pini kita lawan subabay, misa pa da ko masuku as kanya bimamemya ka siguro ka na buwata inanan. Kami da ka nakalilid na suwatan na libuwatan na pira ulan. 9 months, nananam ng ulan. Namya kan damar na akala mga taga Madina to na kisud Bisaya. Kaya to kawan ni Ali. Nasumyong si ko judge. Kaini ko kung kuno judge, kagyan ko na pa kasakses ko bubay, na para di man taman sa matay. Namya ko makon si Ali. Tingin na ito ni ko kung kasi ko babiti na pwede man. Tingin na ito naman siya idakala.
Dia mama nakarumanian agita babay nawida kalau ko namin buat akon sa matag. Na ini ba? Matag dua-dua, matag nam-nam ulan. Nandiyan niya ka po naging kayawata. Matag nam-nam ulan na siya pa ka kapiran. Na tigu Ali radhiyallahu ta'ala anhu na tigin man na awida kalsaan. Kami amin man sa Quran. Kapakitigin subabay ang bawata sa matag ng ulan. Namiya katantang siran. Ilang nga, singa sirunta, alam mo na ilmo nagkatoon sa Quran. Ada mau mga science, mga scientist, mga doktor, o bigay ni. Subhanallah. Natigyan. Sa Quran, sa surat, niniba, sa surat Al-Ahqaf, pitero Allah, tigo Allah, so ikaw ga tububay, maugat sububay, agusto ka pa kasuswan yan, si kuwata iyan, na pira ulan, 30 syahra. Mana so ikaw, kabubay, basta maugat ka, na ipad ikaw man so, kapsusun niya na pira, 30 months. Si isa ayat sa surat Luqman, tigo Allah, wawasay ang insana, biwali hamalat sa umuhu, wahanan alahon, wa fisaluhu fi amain. Maana so kapag kasuswa si kuwata na si kusulda, 2 rago. Na so 2 years, pira ka months? 24. 12. Pira ka months? Maana kapag kasuswa si kuwata ka na 24 months. Na tunay pitiro Allah kagi sa suratul Ahqaf, so kapag kasuswa nagbibawatan na pira ka months? 30 months. 30 minus 24. Pira lang baon? 6 months. 24 months, napakasusoon, na 6 months, na ibu ikaw gato, babay. Natay may daroron? So Allah. Maana, so babay, nakapakay ng bawata, 6 months. Nakanabas kanyan, abnormal. Kasunsual ay may daroron. Akapakay pagkabuong suwata sa 6 months. Namiyaw una-una sa Quran, adap mo maagi mga doktor. Namiyaw una-una sa Quran, nato ni miyaswa, nasa babay na, da maradiyang, kami asol sukaso. Nagi kailangan tanaw mga dato, mga ulama, mga brain asunigay kasul na niniba gagaga Iran. Nami alu tanong kagi so pangatan yan si Nabi sallallahu alaihi wasallam ang gusto pud mga kalbihanihan ay muri-muri pagalitan saya na sukya wa Fati Ali radhiyallahu taala anhu ajma'in. Anong ajma'in? Nga tiro Nabi sallam asanya na pwede sa kanya na syahid. Mana saja nak kebunuh sekalian. Kebunuh sekalian. Nasi sekalian dia bunuh saya ingat Iraq. Saya ingat Iraq naron pan minilebeng. Namanya turun pun Nabi sallallahu alaihi wasallam kebunuh ka. Kalang gimana kula farashul lang tanong niya loyo. Ay bulur man kira ni kapapatay ng tawa. Si Abu Bakar. Si Uthman, si Umar, biuno, si Usama yang ano, si Usubu. Yang watan si Uthman isap na Mia bunuh sa sulda, walay niyan. Si Umar, mia bunuh adi sembayang sa subuh. Si Uthman, mia bunuh adi pusa. Nah, si Imam Musi Ali, na mia tirun Imam Musa Nabi Sallam, isa ka pa na kebunuh. Mana syahid ka, mana tahu ka sa surga. Pagi ko namalok sa kanya din, Allahu Akbar. Nauso, niya kabaga-baga, ni man to na mia lokas. So di ka kalakan ni man to na mia lokas. Langon tanong pakasagad siya nagidinan. Sa kanang mga kangudaan na, di ka nagkabilib sa ina nakabagriyo. At di kailangan taman na kinaka, mapitan na di ka pakaliw sa ospital. Ano yung man to na siya pa nga, ginawang kapya, di ang gidap ka na ka. Kada amya taya ongos, da amya taya palito. Ha? Antay po tayo? Antay po tayo? Kaulit ka. Kama po panawa, sakit. Nasa palito, tunay sakit yan. Ay, bulsa gagasakit na ulcer. Nadami yatay sa ulcer, kama nga, inshallah miyada. Nag-diabetes, cholesterol, stroke, heart attack, lang na miya makalasakit na sikotong siko, malikakan, tabatsoy. Tabi-tabi, yung ulpangilaylay. Basta, ang bato-bato sa langit, mag-diet. Napangilubangan dun sa dagay dalawas yan. Abara amal. Napangilubangan dun sa kaulit, buklo sa single. Paano pagamali mausug? Paano pagamali korpaman? Paano pagamali mausug-usug? Ilan naman igram niya kapag iftar tanong?
Mga simaya nga pipiya. Di ka pagkaruko. Mali na, di hala, di ko pa ginawa. Ay, Allah. Di mga laki ka, pagkasungman sa CR. Na ilan naman to? Napangiluba ka, ilan naman ang mga sahaba? Mga panito. Baka kung siya, doon ka, ganyan ka alawas yan. Kami ka punik sa palaw. Dumukit lang, Allah. Dumikit kami, atimba ka, kabanto na Kalango na agamatano, lango na galibok ko agamatano, nayib sigud na kandayit. Inong miali so kapamuasa, 5 times daily prayer, kapne ka di. Ha? Ino ka di pewak, akaw ni taka. Aw di kan sa kasakay, narukad master rock. Na pruntar ka, paano ka pruntar? Hindi nga kagaga, di prampay. Mata kasi mo miya tanong. Kadi nga gagana miya kay braso. Ado, di mga peto, mga wata, pakaputo ni Ron. Miya ka? Miya karagagun magamal so, kaulit. Kama exist, baggage. Pekira nga man na 100 kilo ka. 100 kilo ka. Nasupad ka na 70. Sobra ka sa maawid sa 30 kilo. Panamboyan ka man, namawid ka sa 30 kilo. Awid nga so, di ba sumargas na pere kilo niyan? 25. Napikiraman na di ka di mamuasa, namawid ka sa 25. Nasumasamasin, namawid ka sa 25. Di ka di pigo, namawid ka sa 25. Promo ko ka na 25. Sumujud ka na 25. Na may pakadua at tarawih na 30 minutes, namawid ka sa 25. Natunay psuwan yan, di ako buwan magaman. Namilay nga, kakaroon niya na Nirawan na di ka di makaprealize sa pure. Alam nila ka na artista, ay ni promise yan, si ko mga ni mo materya na pulito na ko. Na miyag pun magdayit na piyali pa nito mamu. Na makaysa ko siya ko sa lidanian na maawid sa miyak kalala asako. Na ibubita doon so kilo ang ito sako. Na so mga tao na ito na pa niya drama, ito naman niya pakulo. Na ito nitigin, dali sabot ng mga viewer, audience, na ito nitigin, o daw ko pantigin pa nito nag-iaawid din naman. Nagito man iawid din ng kapiyon. Ito kilong kapikiraman, awid din pag yung palawa pantas. Ako ni kasagina na tawa ka. Allahu Akbar. Naman isa, naman niyan siya pa ginawa niya. Iman to mabuger ka, mapita na malubay ka. Ino di ka di pagang gugut. Iman to malakay tamok, mapita na pobre ka. Gulong ng iman to sika sa puro, mapita na sika sa di ka di pagang gugut. Iman to matay di ka, mapita pangit ka. Hindi ka di pagamug. Kalangon taman, nagkapakay, kuwan ro kao? Hindi naman nagyang mga dato. Hindi naman to sa eleksyon, no? Sa kakagaya mayor, ami ang buwang-buga, ini man to at yada kao. Yalan ka. Napirip ka nagto na mayor, ang makapirad, makapagra, di makaputo. Na, miya ka pa piyaw taptiron, mayor, yalan ka, so kada to, ima to na, sibutin na ka. Asuad, di mamugay sa kada to. Na kung mayor ka, na may pipiya ka, napiya ka na ba mayor, napagadatang o madakala, tao ka pala sila nakita naman. Nagira marata kay data mayor, di ka kasunguan, karangki ka, kikita ka, di piliputa naging inong kakudalis, na mada ka sa kadato na korang muna da sila ngayran. Inun suto na di pagkabilib sa ginawa niyan. Subhanallah. Na, man to si Ali, niya lokos din, napsungur niya, nagitala sumuwi niyan, kami tero apetay sa kanya no. Agito so prophecy yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, tero ay patay ka na, bulur ka. Nato na ipituro yang ay tala sugoy niyan. Dato ami ikalakakis ka. Ino badem di peto ka sa? Ano peto? Sa Madina. Kaduluro so kadaklan sa mga sahaba napagadatang kairan. Sa sala ang kairan. Kilala kairan. Nasa tigyan sa Iraq. Na benar ko kato na sahaba ka. Benar ko kato na teged kami sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ugay na ikiran papanadid. Ino atero mga pananaroon idza mata asdiqa'ur rajul dalla. Saka namatay so mga bulayo ka aka napakada panas ka. Ingkay no to kaso mga tao na di kiran? Kilala. Di kilala. Kenapa lagi dumuyag sa mga ginawain ka? Pagada tangairan ka, ginasaw mo yung gupramo, daw ko makapangaruma.
Ginasinugupan ako niya, kudi ako di mga di. Napagada tangiran. Nemo to, namema ko, mana mga patiti kataw ko. Ilabutiran raka. Nakadasiran raka sa ada. Berat ng buong ulama. Higira pedega sa mga pedega. Natira na, aduh, gina sa pinaka-bright na kami. Kung di kami di mga di sa Saudi, yan kami pinaka-bright. Aduh, kung di kami di mga di sa matampay, naroon kami ron pa sa mga answer. Pugugupa kami niya. Napagadatang o pedega mga ulama. Namamakaw mag yung mga murid. Adi kairan? Kailala. Nayakap kilala ka na, sinap niya di po tayo ulama. Kaya tang ano to akapaka? Dapanas. Lagi siya mambuot teacher. Igira sa mga kabad tsaka teacher, nakilalang kaila, pagadat tangiran. Ay may mako man mga kanguda na mga teacher na bangiraban do basta kadigiran kilala. Nagikinawida ka nagituwa tala sugoy ali. Tingeno ka ba di ko sa Madina? Alangon sila karo kikilala matao na pagadat tangiran. Na siya pangiran, naupunap maratar ka, na maratabat tangiran. Na saya tingin na kadaglan saya, nagupon niya mga Islam, mga rarata ataw, mga talibulong, giroman niya. Nalin yan para tiya katina din na kuilaguyan. Siko kadro Allah subhanahu wa ta'ala naros kanya niyatay na kung muno ni randun na ibu metiro yan na la ilaha illallah. Nagitun ini patay niyan radhiyallahu ta'ala anhu napisimbayangan sa kanya nuwatay na si Al-Hasan radhiyallahu ta'ala anhu na miyatay sa kanya na idadiyan na 60 abutelo. Lagi do Nabi sallallahu magulago di Abu Bakar. Miyatay siya rin na 63 yuti mabagar atin de mga ulama kana mitero amiyatay sa kanya una idadiyan na 64 ana mitero 65 tama sa pa na mitero 58 tama sa na mitero na 57 ugay kay mabagar atin de mga ulama amiyatay si Ali radhiyallahu anhu arda na 63 edad pagmintan si ko Allah subhanahu wa ta'ala si tanong matay mambu si kung kanin ay kasuswato Allah subhanahu wa ta'ala amatay tanong na matiro tanong, anasabot tanong, sukatiro ala ilaha illallah. Kamata-mataan, aginan sukatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah. Bitiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini bagay niyan akapasadan. Asadin sa tao, ay niyan muri-puri, akatiro. Si kung kapatay niyan, na la ilaha illallah, daatuhan, apatot, asimbaan, inuntabuso Allah, na sabi sa benar amya kasunod sa surga. Nang panamaranta ng mga pagarikulay, mga kakakulay. Akna bumatag ina ni murid-murid ang atiro tanong, kang galubog tanong kan. Akanda marakal ka, siku Allah. Ana pangning ka, siku Allah. Masakit ka, siku Allah. Kana ba masakit ka na sumasiku di mga tao? Ana madar ka na siku paririmar, lamon taman, na siku Allah kaginanipod mana katro la ilaha illallah. Ada apa kagaga inutabuso? Allah aginan masukaturo la haula wala quwata illa billah. Na pagninto na si ko Allah, Allahumma rizqna husnal khatimah. Kasi tanong matay, si kung anin apkababayan o si kung anin apkababayan Allah subhanahu wa ta'ala, bala-balas ang kanu Allah sa mga kadagdag alamabiya, napipuntanto niya kayo sa oras tanong, tariman o Allah ya kalilimod tanong, pagnintan o si ko Allah, makalimod na masaling gagaw, asok ya timon niya tanong sa diyan kaedar pa iyo, nagito mamibati mo rak tanong Allah subhanahu wa ta'ala si ko surga, alam mo tumalbud si Allah subhanahu wa ta'ala, siya kang mutagod sa diyan ka, siya kang tanong lang ulo Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bala-bala sa mga Allah, ya Syekh, ikuda mga pamandaray nun, si sana pamawang ka. Tayo mga kaya pamamagay namin, ako kaya certificate. Allow me to read the citation. Lack of appreciation, Rawat Salman presents this token of appreciation to our esteemed lecturer, Sheikh Zakaria Kantawi Tabo, in form of gratitude for his dedication in delivering our monthly Muhadara series. Guided by the best, leaving the legacy of the four times, a journey through the lives, virtues, and leadership of Abu Bakr, Umar, Uthman, and Ali radiallahu anhu. This plaque is presented in recognition of your inspiring session on the Ali, the first boy who chose truth.
delivered on May 25, 2025 at Amana Function Hall, Malabang, Nalagot Store. May Allah preserve you, bless your efforts, and accept your service to the team. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Signed by our founders, Al-Hafidha Jamil Osari and Al-Nadhira Marmusar. Maraming na mga sa chef na nagawa ng buo, alumin. Ngayon, nandun ang mga sa chef ko. Ano pa na last sa gate ng iyong programa, yung mga so, hindi makasyokal